Hello. Hi guys. Good afternoon and good morning to all. I'll be there listening. Oh no! What's that? Every day. I only want you. This is 40 hours. Salamat. Someone's made a star. Hi, Sis Donna. Good morning. Go to Daddy Lao, not here. Doesn't want my attention. Burlog Spa. Wow, late na. 8:30 na dyan. Ay, 8:30, 7:20.
720 ba dyan or 830cc? As long as I live my life, you look so beautiful. Yeah, the tricks. That's all you want. So as long as I live my life, you look so beautiful in white. You look so beautiful in white. Hi, Kalinga, Stacey. Hi, host. Hi, salamat sa iyong pagpunta. Thank you, Kalinga. Thank you so much, Kabsat. Pwede kang magbaba ng bahay mo dyan. Wait. Agkape tayo. Sige, Kabsat, katamtama na dito. Nalamis dito tayo yan, mi. Agtutudo. Wow, bara ako talaga. Thinking of the days gone by, wishing that you're still here with me. I was wrong, and now you're gone. Please hear this heart of mine. Hear me calling. Whenever you're with me, I feel different in your arms. When you touch me, feel the love that lasts forever. Your love so true. Thank you so much sa lahat ng andyan sa baba. Ganito ako, mag-LS ako na wala sa oras. Depende sa mood ko talaga. See these tears that keep falling
wishing that Salamat sa Cornelian in the house. you call my baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling. Whenever you're around me, I feel the Hi, Shine Hilla, hello. Ayan, may jacket ka na dyan, sis. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Nice song. Yes, Kapsat. Makapa-in love, Kapsat ata, music. Ayan, magbaba kayo ng bahay, guys. Or you can just type Ilocana. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Shine Hilla, guys. Pwede niyo siyang lablabin ng bonggang-bongga. And I never knew that it's you and me all this time. All this time. All this time. Baby, I need your love right now. Baby, I want to show you how. Come on. You know that we've waited long enough. Hi, James Gipe. How are you? Time to be lovers. Such Ayan. James Gipe drop his link, guys. it's hard. Baby, it's worth and it hurts. Making me wait for you this way. I can't go on. So come on and take me now. Take My love. me come to the feeling time to dream of. Ayan, guys, magkikita lang kayo dyan, guys, sa baba. We haven't known each other long, but still, something so right just can't be wrong. Kaling, guys, Stacy Dan full support from Shine Hilla, guys. Ayan. Me and you, when it's time for each other. I live, and for the day we live is born. Look back over all the things we've done. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take me now. Take my love. Become true the feelings I've been dreaming of. Take me now. You can trust in me, I love to live the land. Take me now. Take me now. Become true the feelings I've been dreaming of.
Dan Tamsak host, thank you so much. Lady, I'm your knight in shining armor, and I love you. You have made me what I am. I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms for you have gone. It's okay, Ateng. Thank you so much kanina sa pagdalo sa premiere ko. I'm so lost in your love. And oh, we belong together. Won't you believe in my song? Sige na, ilapag mo dyan tapos i-ano ko, ipin ko sa taas. You have come into my life, made me whole. Forever, let me wait to see you each and every. Let me hear you whisper softly. Ayan, 6 million in the house. Thank you. Franz Pansoy, dan full dikit na po. Ayan, sige magbakas ka lang dyan, Sisi. Magbabalik mga yan. Maglagay ka lang ng at Ilocana, sis, ha? Para alam nila galing ka dito. There's no other love like our love. And yeah, oh yes, I always want you near me. I've waited for you for so long. Lady, beside me. Hindi mag-hashtag Ilocana ka, Sisi, doon sa comment mo doon. Or at Ilocana na lang yung ilagay mo doon, huwag hashtag. Doon sa comment mo sa kanilang mga video, sis. Hindi ka dito mag-hashtag. Uy, Ronald, hello. Good morning, good morning. Ayan, sige po. Ayan, patamsak po sa premiere ni Nanay Jovita, guys. Ayan, ipipin ko po sa taas. Hi, sis! Maya 24. Good morning. Ayan, good morning, good morning. Salamat sa inyong mga patamsak at paharang dyan. Show me the way. In my heart, in my mind, in the silence of Thank you, anak, sana maka-join ka. Sige po, anong oras po yun, Nay? my thoughts are all Wait lang, i-click ko nga kasi parang natamsakan ko na ito ata noon ah. but now I Oh, 84 minutes. So, 8 p.m. dito sa amin. only in my Sige, i-ano natin yan, i-set reminder. reason Show of my life.
everything I can live for. Give me an Hello ate! Hello ate Herlin! Ayan, good afternoon. Good afternoon ate, dyan sa Canada. Thank you talaga. Ayan, 9 p.m. Pinas time, dear. 9 p.m. 9 a.m. 9 a.m. Dan Hanang, sabi ni Sis May, Mayo 24. Ayan, magdikitan kayo, magbaba po kayo ng bahay niyo dyan. At padikit po sa ating mga kaibigan po na nasa Hong Kong, Amerika. Wala talaga harang. Ho, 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 sabi ni Ronald. Hayaan mo na yung harang dyan, Ronald. Ayan, 8 million in the house. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, sinong gustong umakyat yan para samahan ako dito sa taas? You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. I know I couldn't touch you. I know I couldn't hold you. Though I wish I really could. Just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Sige sis, wait. Give me an answer. Show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. Nasa kabila pala doon. Doon pala sa page yun sis, kaya hindi ko nakikita. Ayan, 4 million in the house. Ayan, padikit po. Ayan. Dikit full na po, sabi ni Shine Hila. Ayan, dan dikit na daw na Jubita. Si Shine Hila sa'yo. And I think I finally know you. I can see beyond your smile. Ayan, shadow ni RJ. Hello, Kapsat! That what we have is still Nax naman, may anino dyan si RJ. Ayan guys, dikitan nyo si Kapsat RJ Rabanero. Nasa Canada po yan. It ties us back together in the end. in your eyes. I can see my dreams reflections in your eyes. I found the answers to my questions in your eyes. I can see the reason why our love's alive in your eyes. We're drifting safely back to shore. Ayan, 6 million in the house. Hello. And you warned me that life changes, and that no one really knows whether time will make us strangers or whether time will make us grow. Oh, even though the winds of time. Ayan, Dan Pulpak sa premiere. Pabalik po, sabi ni Mayo 24 kay Ate Jovita Shia Russell. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, padikit po kay Phil Mabuhay Life, guys. Very, very supportive natin friends from California. RD Rabanera, Pulpak po, pabalik po. Sige ate, mag-ano ka na lang.
drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. Oh, with you. Hello sis, Mrs. Kapangpangan Kachu. Good morning. Morning sa'yo. Ayan, Team RJ, yes. Hi. We're drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. Ayan. Thank you sis sa pagdalaw. Magbaba lang po kayo ng bahay nyo or you can just type Ilocana. Thank you, Sisi. Ayan, 5 million in the house. Dating dikit si... sis. Yes. Salamat sa pagbabalik, Sisi. Ayan, mananapas. Umayak met tumalaw bago ag-work. Nax. Salamat, Kapsat. Mananapas. 6 million in the house. Kanayon kami busy. Payat man, Kapsat. Sa nakadalaw ka dito'y balay ko. Nga mo. Ayan, padikit na lang po sa mga binababa po ni Nightbot. Mga supportive yan po. Basta magbaba lang po kayo, ay maglagay lang po kayo ng Ilocana sa dulo ng inyong mga comment. Wow, thank you sis, Mrs. Kapangpangan. Ayan guys, kung may mga premiere po kayo dyan, tusukin, ipatamsak po natin dyan. Can see clearly how I'm hurting you. MC has done full package. Sige sis, basta nagbakas ka lang po, magbabalik po mga yan. Patamsak ka Elian, sabi ni Mananapas. Ayan, baba mo po yung bahay mo dyan. When you hold me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend and my lover? Is it over now? If this is it, then my God, tell me where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend and my lover? Is it over now? Do you love me still? Ayan, nagbaba ng bahay si Mananapas guys. Dikitan niyo po siya. Ang ating kapatid. Taga ano ka, Kapsat? When you touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Ayan, thank you so much. 6 million in the house. Full pack Cheryl Ramos, sabi ni Mrs. Kapangpangan.
Natpon po si Clarence. Oh, natpon. Minsan nagloloko din si si Nightboat. Wait lang. Nakatamsak na pala ako sa nakapin, sabi ni Mananapas. Ayan, magmahala lang kayo dyan, guys. Thank you so much sa support. Celebrate my love for you. It seems the natural thing to do. Tonight, no one's gonna find us. We'll leave the world behind us. When I make love to you tonight, I send love for you and hope Ayan, salamat sa 7 deep billion. inside you feel it too. Tonight, our spirits will be climbing to a sky filled up with diamonds. When I make love to you Tonight, I celebrate my love for you, and the midnight sun is gonna come shining through. tonight, there'll be no distance between us. Look. What I want most to do is to get Ayan, shoutout sa 8 million in the house. tonight. Tonight, I celebrate my Full packet Clarence J. Bukas na nang balik. Cutie pie, sabi ni Mrs. Kapangpangan. Ayan, thank you, Sisi. will seem brand new. Ayan, ilagay natin yung mga maliliit ng bahay dito. We'll both Si Mayo discover 24. our friends turn I-flex natin. into lovers. When I make love to you Tonight, I celebrate my love for you, and the midnight sun is gonna come shine. Ayan, padikit po sa ating mga maliit na kaibigan, guys. Sila Mayo 24 at saka si Sis Phil Mabuhay Live from California. To do is to get close to you. Tonight, break my love for you. Salamat 7 million.
turn away, try to say what we both know. Baby, I can't let you go. Let you go away. I don't wanna lose your love. I don't wanna be the one who's broken hearted. Don't take the only love I've ever known. I don't wanna lose your love. How could you go and stop what we started? Baby, I don't want to be alone. I tried it hard, heard it sound so plain to see. I never could keep secrets from you. Too hard to face, I can't erase the thought of you. Oh baby, won't you change your mind? Change your mind and stay. Sige sis, thank you sis. Tignan mo na lang mamaya sa mga bakas guys. Sis ha, baka may dedicate sa'yo. Pakibalikan na lang kung meron. Salamat. I don't wanna lose your love. How could you go and stop when we started? Baby, I don't wanna be alone. Ayan, thank you so much for... Ayan, Word CB Production, done na, sabi ni Mananapas. Ayan, padikit din po kay Carson Worlds, guys. Nasa Canada po yan. Padikit po sa ating kapatid. Mananapas Dan, pulpak po, sabi ni May. Ayan, thumbs up Dan host. Hi, Dan's Corner. Hello. Thank you so much. 5 million in the house. Thank you, thank you. Somebody told me you were leaving. Somebody told me you're unhappy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me no more. No. So you're walking out the door. Nobody told me you've been crying every night. Nobody told me you've been dying, but didn't want to fight. Nobody told me that you fell out of love for me. So I'm setting you free. Let me be the one to make it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love is true, but has now become a lie.
So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Oh, somebody told me you still love me. I don't know why. Nobody told me that you only need a time to fly. Somebody told me that you want to come back when our love is real again. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love is true, but it's never come alive. So I'm telling you, I love you one last time. Phil, mabuhay. Dan, full package, sabi ni Sis Mayo, 24. Ayan, sige lang guys, magdikit lang po kayo at magbabalik po mga yan. Carson Ward, dan kung agayem kami. Sige kapsat, magbabalik po yan mga yan kasi mga busy pa sila sa kanilang mga trabaho. Kasi it's kuskus time. We can work together through this test, or we can work through it apart. I just need to get. Ayan, 8 million. Mega love shoutout sa inyong lahat yan sa baba. Ayan, pababa pataas ang bahay ni Sis Phil. Yung dumikit sa akin mayang gabi ko balikan, sabi ni Kabsat Mananapas. Sabi ba naggagapasin Kabsat? Someone wins and someone loses. We just have to say our love is true, but it's now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. Ayan, 8 million. Mega love shoutout. Oh, let me be alone. Sige lang sis, sabihan ko sila na magbabalik. Oh, I love you. Say something. Yan, napanak payag CR sa Kitimalpas. Ayan, sige, mapang kape. Tawag ka ng kalikasan ba? Ayan, salamat. Galaok. Giving up on you. Ayan, 8 million po. Thank you so much. I'm feeling so small. What's over my head? Nothing at all. And I stumble and fall. Ayan, 6 million in the house. Hello, everything.
starting to grow. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Alagad ni Mr. Ching. Hello, Mr. Ching. I miss you, Mr. Ching. Ayan, gusto mo umakyat, Mr. Ching? Ayan, hagdan host. Ayan, o, diba? May kasama na ako. Ayan, nandyan na yung hagdan, Mr. Ching. Swallow my pride. You're the one that I love. Saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. Wait lang. Baka dyan na si Mr. Ching. Ay, wala pa. Ayan, salamat. I'm sorry that I couldn't get to you. Hello, Mr. Hello! Hi, Miss. Kumusta, boss? Wow, bagong gupit ata tayo ah. Nakahiga ako eh. Nag-send ka. Ayun. Hindi ka pa matutulog. Hindi. Araw at tulog ko. TV10, hello. Nakahiga ako sa aking higaan at ay buti naman na i-share mo. Kasi nandun ako kay Chakadura pero pa-end na siya. Ayan, paano? Nakalimutan ko na ata yung ano mo, yung code mo dito sa Nightbot ko. Okay lang yun. Ay baka bukas na yung yung re-apply ko. Oy, thanks God. Sana maging okay na. Uy, good night daw. Matutulog ka ng aga-aga naman. Akyat ka dito, RGB10. Madaling araw na dito sa Saudi. Oo nga. Pero maaga pa yan sa'yo. Oo, maaga pa to. Kasi araw talaga ako natutulog. Ngayon kasi day off ako 2 gabi. So, 2 araw. Wow. Gising ako dito sa gabi. Gising ako pag walang pasok. Mega love shout out RGB10 V Vlog. Ayun. Salamat naman sa patambay dyan. Sino yung mga piniplex mo, host? Mayo 24. Ang grabe naman pangalan yan. May 24 daw. May 24 daw yung birthday niya. So, Mayo 24. O, diba? Kaya ganon. 8 million in the house. Si RGB10 pala yung piniplex mo. Ayun. Mga member mo sila? Oo, of course. Ayun. Pag nabalik na yung aking mag-member na rin ako sa'yo. Pag Next na-okay naman. Oo, kasi hindi ko kaya ginagalaw. 8 days na, hindi ko ginagalaw. Ang dami ng mga comments doon. Ang daming dumikit. Hindi ako nagbalik kasi baka masipa tayo eh. Balikan mo na lang sila kapag okay na ang lahat. Yes. Everything will be okay soon. So, balikan Ayan, ko. 7 million in the house. Kumusta kayo dyan, mga guys? Ayan, padikit ko sa ating co-host, guys. Wait lang, ilalapag ko yung bahay ni Mr. Ching. Ayun. Balikan ko na lang kayo, guys, kapag okay na. Mag-iwan lang ng bakas. Nax, astig ang profile natin na. Nakihiram lang yan, host.
Ano na balita? Parang ngayon lang kita nakitang nag-ano, o sobrang busy ko lang. Ako, bihira lang ako. Mga minsan nag-iiba kasi yung oras ng LS ko. Minsan hapon dito, minsan gabi, ganon. May Wala akong fixed paiba-iba, time kaya kasi pala. ng pag-LS. Kaya Ayan, siguro 6 pag million ano, in the house. Oo nga, wala pag akong fixed nag-LS time. ka, tulog ako. Salamat naman sa pa-BG-BG nyo dyan, guys. Kailang oras ka na? 51 minutes pa lang. Ang bilis na ng oras eh. Mhm. Si ano, parang hindi ko na nakikita nag-LS, si Simply Jen. Busy daw siya. Kaya pala. Si Bro RJ, pag nag-LS yun, pasilip-silip lang ako kasi during LS niya, nasa work talaga ako. Wala siya atang LS ngayon kasi Wednesday ngayon dito, di ba? Wednesday and Thursday ata day off niya sa YouTube yun. Parang ganon. Ayan, salamat sa 6 million. Hello, Ate Grace. Andito si Mr. Ching, nasa taas. Hi, Ate Grace! Mega love shout out to you, my favorite. Ayun, ang pinaka-love. Ayan, thank you, Ate Grace. Salamat sa pagdaan, Ate Grace. Patapos na kasi, tapos na si Bodyguard. So, ayun. Buti nag-share sa akin si Ilocana. Kaya, ayun, ang bilis naman natin. Pag free time tayo, go agad. Di ba? Ang lakas namin kay Mr. Ching. Basta free time. Anytime, basta free time ako. Nandun ako agad. Nagkadapa-dapa agad yan sa pag-akyat. Magdapa-dapa talaga. Actually, galing ako kanina kay Ate Grace. Oo, di ba? Doon ako kanina. Oo, nagpa-games kami. Yun. Pero naalis na kasi lumabas kami. Ikot-ikot, guys. Ikot-ikot tayo, guys. Para naman hindi mananawa sa isang mukha lang yung nakastay tayo. Diba? I-share kita rin. Wow, thank you po. Thank you, Ate Grace. Thank you. Thank you sa pag-share. I-share kita rin. Ayun, no. Thank you so much, Ate Grace. Ayun, na-share na niya doon sa group chat namin. Wow, yun, no? Yeah. Next naman. I-share nga rin kita. Bakit hindi nga pala kita senior? Akin na. Oo I-share nga, para dumami nga tayo kasi i-share kita sa mga group ko. laging walang tao dito. Nasaan na ba yon? Team Europe. Guys, pasok tayo dito. Mangisda tayo. Anong oras na ba sa Europe ngayon? Dumadami ang tao. Lumiliit naman yung viewer. Oo nga. Kaloka, 4 na lang. Okay lang yan. Mamaya dadami yan sila. Ayan, meron ng mga nagsisin. Nga tayo. Mag-flex tayo ng mga bahay. Ayun. Flex tayo ng mga video. Ayun. May mga team Europe, team America to Ilocana. Next naman. Sana magsipunta sila kung hindi pa tulog. Yan. Kapag Team Europe kasi mga tulog na ngayon kasi madaling araw na din doon. Oo nga. Ba't walang harang? Hindi ako nakarangan dito. Center Park on. Ang
Ang laki ng mga building nila dito. Grabe. Diyan sa Ate Grace? Ayan, RGB10. Salamat sa iyong paharang. Tulog na ata sila, sabi ni Ate Grace. Pasulpot here. Come on, let's go take a picture here. Wow, may ano pa, sekretary pa sa Ate Grace, oh. Syempre, the best yan sa Ate Grace pa. What is this? Tulog na ata sila. Yes, siguro Ate Grace. Tulog na yung mga taga ano. From Team Ate Grace. Ayan, salamat. Yun. Salamat po. Our first snack. Go ahead. Order the croissant for me. You're not hungry? Hala, paalis na po ako. Punta You ako don't ng need bayan. Magbayad ako ng Hey, 1 milyar. Ha, ha, ha. that's nice. We're still walking towards you. Okay lang, Mama Jen. What's that the name of the park? Ingat What's the name ka of that po. park? Where are we going? Huh? We're still walking through the Central Park. Thank you, Ate Grace. Thank you talaga. Parang Italy doon. Di ba tawag nito, Oh, no, that's okay. Ilocana, host? Thank you. Pag Ano yun? na-monetize ka na, mag-apply na ng di ba? Google AdSense. Oo. Kasi na-monetize. In review pa lang yung akin kasi nag-submit new form ako kasi iniba ko So yung you don't get information. hungry because there's so many. Okay. What do you call it? Nag-reapply Right? kasi yung kasama ko dito, na-approve na siya kanina. So ngayon may harang na siya. Okay. Wow, that's good. Yes. Sabay kami niya na natanggalan ng Yeah, we can lisensya. ride on You are? Actually, hindi na sana ako mag-update ng kasi approve naman You're na. not qualified. Kaso, sabi kasi nila bawal pa ako kikita kasi wala pa ako yung green card at saka yung i-add. Kaya, inedit ko yung information. Thank you po, Secretary ni Ate Grace. Thank you po sa patamsak sa premiere ko. Ayan, my family are going to ride in this horse. Merong nagsipunta? Wala pa. Yung secretary na Ate Grace Go pa. ahead. Okay. Thank you so much, Secretary ni Ate Grace. The best talaga. I don't care. Where are you guys from? Texas. Texas. Which part? San Antonio. All right, let's go. Yeah, over 10 years ago for Fiesta time. Yeah. Oh, really? No, so we're here. Kape tayo. Sabi ko salamat. Pwede tayo pumasok dito sa live habang nagkakape. Salamat 5 million. Small. Open until 4 o'clock. That's the zoo they got the idea to Madagascar. The animation of Madagascar. Oh, okay. Ang ganda ng yellow flower. Mm. But this is the fountain down there. This is where they did the John Wick second piano rail. Presented the musical part. Oh, good. Sus, grabe pala. Ang dami kong message. Hindi ako response ang nagbabasa. So we're gonna have the water running there, you know. Oh, cool. Oh, in that fountain? Winter time they shut down because everything freezes over. Yeah. Actually, the lake 10 days ago was solid ice. This all ice. Oh, wow. Salamat 4 This reminds million. me of Paris. 4 million in the house. Clarence Yes, yeah. J. Vlog. Right? Ano ba yun? Meron ako nakita kanina. Clarence. Yes, nandyan siya. Ayun. May grab shout out. Because you don't want to. Go. So yung mga kids ko ngayon, Enjoy si napupunta Ate kanina, Grace sa i-video ko na lang, i-vlog ko na lang ito. My kids here in Central Park, first time roller skating. So let's go, guys. I'm gonna share to you. My children is roller skating in the Central Park right now. Hindi ko na makita sila.
Oh, Ayan. good to see. Dikitan niyo po ang ating Ate Grace ng Ano yung Texas. mga anak ko? Ayan. At saka si Mr. Ching, guys, na nasa Saudi. So there goes my baby girl. Actually, my big Pwede girl. kaya yun? Parang ewan ko lang. Basta hindi lang ako magbabalik muna Ayan sa siya, kanila. guys. Ayan. Ate Grace Pulpakdan from RGB10 Vlog. Ayan, baby pa lang pong bahay ni Come RGB10 on, Vlog, Joseph, you guys. can do it! Baka gusto nyo pong dikitan at bigyan ng banana. Sino to? Oh, nawalan ng boses si Ate Grace. Nawalan. Ng sound. Uy, tapos na pala. Kaya wala akong marinig. Kaya pala eh. Ayan. Anong papanoorin natin? Sino yung ano? Sino yung Si- maliit? Sino yung piniplex mo kanina? RGB10 ba yun? Eh, dikitan ko nga yun. RGB10 Vlog. Ito yung baba ni Nightbot yung bahay niya. Shadow ni RJ Rabanera. Ayun no. Mega love shout out Shadow ni RJ Rabanera. Yung si secretary ni niyan. Ni Bro RJ. Si yan, si Donna B. Ah, okay. Ayan, 8 million in the house. Ayun. So, dikitan ko ngayon si RGB sa alagad ko. Uy, thank you. Ayan, ito guys, ang ipliniplex na po natin ay si Mr. Ching. Vlog. Baby pa nga lang, no? RGB10, drop your link. Sige, dadrop ko yun ate. Dadrop ko yung bahay niya. West Canada siya. Ito na, papunta na ako sa'yo. RGB10. Oo, from West Canada. Pero nasa around state siya ngayon. Kasi dito yung trabaho niya. Okay. RGBT10, Ikaw- drop link mo, sabi ni Ate Grace. Manang Ayan, Manang Biday. Biday, Manang Biday. Tusok-dan. Mega love shout out. Salamat naman sa patusok mo kay host. Good morning. Ayan, Manang Biday. Good morning, Kapsat. Thank you sa pagdalaw. Ayan, guys. Ay, ipagraduate pala natin si Manang Biday kasi konti na lang yung kulang niya pala. Ilan na lang ba para makagraduate si Manang Biday? Manang Biday, I-flex. PH Hello by Ate Grace. Ayan, nagbaba ng bahay si Shadow ni RJ Rabanera. Ayan si Manang Biday, guys. Baka, graduate na pala siya. Graduate na? Wow, congratulations. 16 na lang kulang niya kanina tinitignan ko. Ayan, baka bigyan natin siya ng bigyan natin ng tawag dito, ng allowance. Ayun, tama. Ito kay RGB10 vlog, nilalaro ko pa lang ang bahay niya. Ang ganda naman dito ng grabing yellow dito. Shadow Pulpakdan just waiting, sabi ni RGB10, guys. Ayan, si Dance Corner, nandyan din siya, nagbaba din ng bahay. Ayan, sinong gustong umakyat? Umakyat lang kayo. Oh, malinis ang hagdanan, may floor wax yan, guys. Pero yan, hindi masyadong malinis kasi umulan. Matubig ang hagdan sa harap. Dance Corner, andyan, may love shout out. Dance Corner, ayun, nagbaba siya ng baka. Ayun, nag-iwan ako ng baka sa'yo,
RGB10 vlog. Ito, di kita nakita at tamsakan. Ayun. So, dagdag na guys, ay RGB10, okay na ako sa'yo. So, sino pa yung isa nating pwedeng dikitan dyan? Si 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 yung ano, kanina. si Sis. Ay, parang dikit niya. Ay, parang alam Ano, niya na si Biday? ano. Si Manang Biday PH. Si Biday. Ay, Ayan. Binaba ni Night Boat. Ang bilis ng oras, 1 hour na. Wala, agad-agad. oo, grabe, no? Kahit walang tao masyado. Okay lang yun. Manang Biday. Ayun, searchable naman pala siya. Ay, hindi, iba to. Ayan, Tatay Digong Duterte. Good day po, padikit po, sabi ni Tatay Digong. Sige lang po, magbaba po kayo ng bahay niyo dyan, Tatay Digong. Buti YouTube na rin si Duterte, no? Do 130 naman ito? Manang Biday PH. Na si Duterte? Hindi, busy sa sa Malacanang. Uy, si Manang Biday. 1K. Banana pa lang siya. Ayun. Ayan, Team Lopez. Hello po. Ayan, may jacket na po kayo. Team Lopez and Tatay Digong. Ayan, don't forget to tusok-tusok si host guys at patamsak po sa nakapin po sa taas. Thank you. Naman. Si Manang Biday is all the way from Bahrain. Manang Biday is nasa Hong Kong. Bakit Bahrain to? Manang Biday PH and friends of. Yung mga alagad niya yan, mga minsan Ano to? Okay. Manang Biday, nandito na ako, nilalaro ko ng iyong bahay. Salamat po Team Lopez po sa patamsak. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Tatay Digong guys. Ayan, Tikitan si po Sarah natin Duterte. si Tatay Digong. Baka para si Sarah ano, yung kita niya. Baka para bigyan tayo ng ng ayuda. Ayan, si Tatay Digong guys is 624 pa lang siya. Pwede nating palitan si Manang Biday. Lalagay natin si Tatay Digong. Digong ba? Team Lopez. Mega love shout out Team Lopez. Tatay Digong Duterte. Tamsak dan po. Salamat naman sa patamsak kay host. James K. Hutch. Hello Sisi. Hello Sisi daw. Hello sis Jemski. Thank you po. Good morning. Ba't hindi siya ma-search? Tatay Digong. Baka maliit pa ang bahay. Pag hindi Tatay Digong. Do 130 ba yun or do I 30? Asan ba yun na? Digong Duay 30. Hindi sa searchable. Hindi searchable. Ayun, may bahay siyang binabao. Hindi siya ma-flex. Pag ganun meaning, maliit pa yung bahay niya kasi hindi pa searchable. Ayun, Manang Biday, tapos na ako sa iyo. Hindi. Ang aking alagad. Hindi searchable ang bahay mo, Sir Digong. Ay, Tatay Digong. Hello, Sisi. Good morning. Good morning, Sisi. Ayan, dikitan natin po si James K. Hunch, guys, from Australia. Very supportive at generous natin Sisi yan. Ayan, ilagay natin dito si James K. Hunch. Nako, si Duterte talaga ang lumabas dito. Ayan guys, padikit po mga Dance Corner Full Pack Dan from RGB10 Vlog. Ayan, magmahalan kayo. Yayariin ko yan si Lolo Whitey. Loko yan ha. Ano po Tatay Digong? Palitan mo lang po i-edit mo lang po yung name mo para maging searchable siya.
Kagaya ni RGB10 noon, hindi yan searchable yung bahay niya. Ganun Yung nga. bahay lang niya dati is RG Vlog. Pina-edit ko. Ayan. I-edit mo lang po sa sa my email mo po. Ayan, good morning Sisi. Ayan, padikit po sa ating Sisi na si James P. Hatch, guys. Ayan, si Benice, si Jen, Simply Jen from Minnesota. Si Benice na nasa Hong Kong. Si Mamshi na nasa Ohio. Ayan, dikitan nyo mga yan. Mga bigatin mga yan. And don't forget. Ayan, huwag nyo pong kakalimutan. Dikitan ang ating co-host, guys. Si Mr. Ching TV. Used to be. Kinanta ko na yun, don't forget. Ayan, Tatay Digong, done na po sa'yo. Full pack, sabi ni Sis Jemski Hatch. Ayun, no? Ayan, nandyan po yung bahay ng ating Sisi away from Australia. So, mas maganda kapag ako yung mag-highlight ng mga link nila para nakikita. Oh. Kesa ni Nightbot, hindi mag-highlight, malabong makita. Labo mata. Hindi ko alam kung pwede yung bahay ko na binababa kasi pare-apply pa lang ako bukas eh. Hindi ko alam, wala pa ng shoutout na na dinikitan ka. Wag nyo muna sigurong dikitan, guys. Kasi baka maligwak tayo. Okay lang yan. Importante dinikitan ko kayo sa alagad ko. Ayan, dikitan po natin. Full pack sa lahat, sabi ni RGB10 Vlog. Ayan guys, dikitan nyo naman po si RGB10 kasi nagre-reklamo na po yan na lahat po ng mga pumupunta dito is dinidikitan niya kasi walang nagbabalik sa kanya. Hindi dapat ganun. Legit dapat. Ayan guys, magdikitan. 7 million in the house. Pag Day off mo nadikitan pa tayo, bukas. Day off mo pa bukas, Mr. Ching? yes, host. May isang gabi pa ako. Anong araw ba bukas? Ay, mamaya. Thursday. Thursday. So, ayun, may ano pa pala ako. Oo, may one night pa ako. Ayan, 7 million in the house. Guys, magmahalan lang kayo dyan, guys. Nagmahalan lang kayo, guys. Wag lang tusukan sa personal, ah. What is that? Ayan. Tatay Digong, matagal na tayo dikit. Ha, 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 ha. Oh, ayan, ayan, Tatay Digong, dikitan mo si RGB10. Ayan, nag-season. Sinisingil ka na. Say something, I'm giving up on you. Oh, co-host, gusto ko yan. Sabi ni Mr. Ching. Ay, sabi ni RGB10. Kung ano-ano na lang na. Oo, co-host, gusto ko yan. Yes. Dapat Sabi yan. niya Legit kasi dapat talaga tayo. Kapag nagdikit tayo or dinikitan tayo, or please may naman, bakas naman. marunong may bakas naman. tayo. Oo. At saka guys, pag nagdikit kayo guys, para naman mapansin din, mag-iwan tayo ng bakas at tamsakan na rin natin. Maging legit tayo. Ayan, dance corner, Yun. full pack, sabi ni. Thanks So, hindi naman. ko muna ipababa yung bahay mo, Mr. Ching? Wag mo na, host. Wag mo na. O, sige, nasa ano na lang kasi malapit naman na maging okay. Oo ba? Kasi mag-apply na ako bukas eh. Don't worry, dikitan ko mga yan pag okay na akin tapos aakyat ako ulit sa LS mo para mayakap ko sila lahat.
Basta guys, pag nandikitan tayo guys, marunong naman tayong bumalik kasi lahat naman tayo galing sa maliit na bahay, sa wala, sa zero. So, i-appreciate natin yung mga taong dumikit sa atin. Hindi Balikan daw, ayaw niya munang magpadikit si Mr. Ching. Kasi mag-re-apply pa RGB10. siya. Oo, bukas. So, don't worry. Pero nadikitan ko yung bahay mo sa alagad ko. Don't worry, lagi naman yan kapag ganito yung oras ng pag-LS ko. Pupunta naman yan si Mr. Ching kasi PM is the key. Oo, PM is the key naman. Basta free ako, why not, diba? Tapos tulad ngayon, wala akong pasok, 2 araw. So ito, free. Kasi pag may pasok ako, tapos LS na ganitong oras, abay, marami akong pasyente niyan. Dami kong discharge. Dami kong trabaho, hindi ako makaakyat pag nasa workplace. Guys, pwede ba mag-promote host? Sige lang, co-host. Tawag nito, meron na kaming sa Sabado by Saturday. 1 p.m. Philippine time, meron kaming event ng aking friend din from Amerika din. Anong channel? Ano yon? May palaro kami doon. I think benteng saging per isa or depende doon sa magpapalaro. Bali, in-invite lang din ako mag-co-host. Di ko alam sa kanila bakit ka gusto nilang mag-co-host ako sa mga LS nila. Yun. Gustong gusto niya na nandun daw ako. So, promote ko lang talaga guys. Napakaraming saging doon na ipamimigay daw niya. So, sana makapunta tayo 1 p.m. Anyway, ibaba ko yung bahay niya. Sige. Yung, Ayan, baka makapunta ni RGB10. Naghahanap yan ng saging. Oo. By Saturday yan, guys. Anyway. Ayan, ABG Vlog. Paano ba sumali sa group niyo, mga kapatid? I-add mo lang po kami sa mga Facebook namin. At pwede ako dyan co-host, sabi niya. BG, marami, sabi ni Kapsat Binis. Ayan, padikit po sa ating kapatid away from Hong Kong kasi kagigising pa lang niya. Ayun, no? Ayan, thank you so much, Kapsat. Ayan, magdikitan, magmahalan kayo. Good morning. Ayan, ABG Vlog. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo dyan. Shoutout, warat na lahat. Sabi ni Binis, talagang ayan, padikit po sa ating mga kaibigan, mga kapatid. Ayan, para makagraduate na rin po sila ng kanilang mga saging. Ayan, salamat Sisi sa paharang. Naka-play all ka ngayon, sis James Kihat siya akin. Naka-play all ka po ngayon. Ayun, guys. May binaba si alagad ni Mr. Ching, guys, by Saturday. So, magpapalaro yung si Angie Artaho, okay? Magkukuhos ako doon, guys. So, pasok tayo doon kung kayo. Si RJ? Pumupunta dito siya sa akin eh. Si Angie? Oo, si Angie. Yes, pinapapunta ko yan sa'yo, host. Ayan, Samdot. Hello! Samdot Vlog, kusa ka nakabsat? Ayan, dikitan niyo si Samdot Vlog, guys. Na, tumutulong din sa mga nangangailangan ng tulong. Ayan, malaki na rin ang kanyang mansyon, kaya dikitan natin si Kabsat Samdot Vlog. Ayun. Laging may programa. Ayun.
So guys, ayun guys, kung sino yung maliit pa yung mga bahay dyan, gustong gumraduate o makakuha ng mga banana, punta tayo kay Angie Artajo Cave by Saturday. That is 1 p.m. Philippine time guys. So mag-iwan lang ng bakas guys, Ilocana sa Amerika or Mr. Ching. Ilocana or Mr. Ching. Okay lang Yun. yan. Ganun lang guys para at least alam niya kung saan kayo galing at alam niya na pinapapunta kayo para mabalikan kasi hindi makikita kapag wala kayong bakas eh. Yes, Ilocana or Mr. Ching lang po ang ilalagay nyo. So ayan guys, may palaro yan. Marami siyang saging by Saturday. Ayan, pumupunta din sa akin yan si Angie Artajo, okay? Yes, kasi kung sino yung mga pinupuntahan ko host, sinisend ko yan sa kanya. Sabi ko, punta ka dito kasi mga legit to. Mga kaano ko to, mga Ayan. ka-team ko rin to, sabi ko sa kanya. So ayun, kaya lahat ng napuntahan ko, pinupuntahan din niya. And guys, tawag dito. Dikitan nyo din po si Kabsat Samdot Vlog. Guys, malaki na po ang bahay niyan. Sobrang mansion na po. Hataw na doon, sabi ni Dan Jemski, sabi ni ABG Vlog. Pabalik, sabi ni ABG Vlog. Ayan, dikitan nyo po si ABG Vlog, guys. Wait lang at papalitan natin ang pangalan dito para mabigyan ng chance na i-flex ng mga bahay nila. Ay, parang iba yung nailagay ko kasi ABG Vlogs. ABG Vlog. ABG Vlog. Ay, ba't wala yung pangalan mo dito? Guys, kailangan nyo pong maging, kailangan maging searchable po yung mga pangalan nyo para madali po nilang i-subscribe kung ima-manual po nila yung mga bahay nyo. Yun, Kasi, kay Angie Artajo kay 7:30 pala ng Saudi is 12:30 Philippine time. Oh, 12:30. Ayan, Angie Artajo, full pack, sabi ni Sis Jemski, guys. Ayan, dikitan niyo po ang ating Sisi Jemski, guys, away from Australia. Ayun, guys. So, mag-iwan lang po ng guys. Tamsakan nyo siya. Mag-iwan ng bakas doon sa premiere niya. Tapos, set reminder on nyo po para alam nyo pag nag-play na siya by Saturday, 12:30 noon time. So, yun. Nasa work kasi siya ngayon. So, hindi siya makapag pa. Ayan, shout out naman dyan sa 8 million natin. Ayan, kung may community po kayo, pwede nyo pong i-share ang ating live streaming para makapunta po ang inyong mga kaibigan dito sa ating LS. Sabi ko kanina, i-share kita. Bakit hindi ko pala na-share? ABG Vlog, full pack dan. Haha, bakit 3 hours and 18 minutes second ang video? Guys, kung maglapag po kayo ng bahay nyo, guys, 1 to 3 minutes lang po para sure po na matapos po ng manonood para dikit na dikit po kapag napanood po nila ng full ang inyong mga video. Huwag po kayo magbibigay ng 3 hours na video. Kasi may posibilidad maglalagas yan kapag hindi po tinapos ang video. Correct.
Ayan, at huwag niyo pong kakalimutan ng ating co-host ka, pero ayaw niya munang magpadikit kasi sa susunod na lang na babalik niya dito sa ating bahay, niyo didikitan. Yeah, wag niyo kong alalahanin, guys. Huwag niyo nang alalahanin, malaki ng bahay. Malaki ng pagbahay ng ating kapatid. Nasa 2 point something na siya. Ayun. Ayan, magmahalan, magdikitan, at maglablaban, magtusukan. Ayan, patamsak din po ng aking premiere guys sa taas, yung nakapin po. Para po yan bukas ng gabi. Ay, 10:30 Pinas time po yan. May ano ka pala, host? May premiere, may ano ka? Kala May ko premiere po ako bukas. Okay. Hanapin ko nga yan. Ayun, ano din pala kay Ate Grace. Ayun, kung natamsakan. 5:30 bukas. Ano to? Morning? Yeah, morning sa Pilipinas. Okay. Sige. 10:30. Check reminder on premiere. Ay, nakatamsak na pala ako dyan. Oh, yung alagad mo, nakita ko doon. Oo. Ayan. Salamat guys. Ayan, magmahal lang kayo dyan. Magdikitan ng tama. Dapat po mag-iwan po tayo ng full package and don't forget to kalimbang all. Magkalimbang all po kayo para kapag mag-LS or something like that, may mga palaro po sila. Magbibisita niyo po ang kanilang mga bahay. ABG Vlog, tapos na ma'am. Dan Panglaw Vlog, pabalik by ABG Vlog. Ayan, dikitan niyo din po si Sis Eve Mariano, guys. Ayan, nag-LS siya, marami pong mga banana doon kay Sis Eve Mariano. Nag-LS siya mga gabi sa Pilipinas. During LS niyan, hindi ako nakakapunta once lang kasi nagising ako. Pero, member niya ako. Very supportive yan si Sis Eve Mariano at galante din yan. Galante yan. Sobrang tawag dito. Sobrang daming nagpapakulay sa bahay niya. Ang dami talaga kasi she is so kind talaga and generous. Yes. Di ba kilala mo si Jazreel Albaran? Yes. Pamangkin ko yun na tinutulungan din ni Sis Eve. Oh, di ba? Ang galing. Pamangkin bata pa yan eh. 14 years old lang ba yan? 13? Yep, 14 years old. Nanay niya si Sige, kaya mo yan, host. Marisa Pagatpata. Ay, kaloka. Tamsak na po ho sa tong premiere. Thank you, Sisi. Thank you so much, James K. Parang si James K is, kadikit ko na yan sa, ko. Kay RJ. Oo, alam ko eh. Kadikit ko na yan siya. Doon kami nagkakilala kay Bro RJ. Sige lang, guys. May join button na ba sino to? Simply Jen, host? Oo, meron na. Hindi pa ako saka na ako mag-join sa kanya pag okay na. Kasi hindi pa ata siya nag-LS nung meron na siyang join button. Kaya pala. Dan Binis, pabalik, sabi ni BG Vlog. Ayan,
Kung gusto niyo pong kung gusto niyo pong laging ma-flex ang inyong mga bahay, guys, pwede niyo po kayong mag-join sa aking membership. Ayan, makakaasa po kayong laging mailalapag ang inyong mga bahay. Kahit absent kayo dito sa aking LS, nailalapag pa din ang inyong mga mansyon. Tama. Ayun, sino mga nandyan? Dance corner. Ayun, nagbaba ng bahay. Guys, magyakapan kayo dyan, guys. Magyakapan. Sino pang hindi magkayakap dyan? Ayan, magbabalik po yan si Ib Mariano, Sisi. Basta lang. Mag-iwan lang ng bakas, guys, kung saan kayo galing para at least alam nila, guys. Maglagay lang po kayo ng Ilocana sa dulo po ng comment nyo. Ayan, patusok po sa premiere po ni Ma'am Shikikay. Nandyan si Ma'am Shikikay? Wala, nakikit. Member ko yan. Kaya nilalapag ko lahat ng mga member nila ay mga bahay nila. Tama, yan. Ang sakit ng likod ko. Parang darating na naman yung bisita ko Nako. Yun na nga lang sinasabi. Pag dumating yan, sakit sa ulo eh. No? Depende. Kapag kapag malapit na yan dumating, na parang bloated ako. At saka sakit ng likod ba? Yung pag dumating yan, yung girlfriend ko, di ko makausap eh. Tapakin siya kapag may Medyo, bisita. hindi naman siya tupakin, parang walang ganang kumausap lang. Parang nagutom ako Parang may kids ka dyan, Ahon. Ha? Parang gising pa yung kids mo. Naririnig mo? Nandun siya sa kwarto. Sa kwarto Oo. niya naglalaro, nakikipag-usap dun sa mga online video niya, online game. Hello RGB10. Ayun, natapos ko na, sabi ni RGB10. Ayan, sino? Ayan, hakdang, palawang tamsak, sabi ni AJ Anderson. Ay, bebek! Wait lang, ilalapag ko yung hagdan. Andito si Mr. Ching, Kamusta AJ Anderson? Na-miss kita. Huwag lang marinig ng asawa mo yan yung anak ko. Lang nakikipag-usap sa mga palaro niya online. Ilang taon na yan, host? Mag-11 na. Diyan lang siya natutong magsalita ng English sa mga kalaro niya diyan sa mga online. Okay lang, Mr. Ching. Ayan. Guys, padikit po kay Donna Bichong, guys. Ayan. Akyat ka, AJ's.
Ayan, ibaba ko yung mga bahay nila na para naka-yellow siya, para naka-highlight siya. Wag na si Night Boat, baka lalagyan si Night Boat. Ayan, 8 million in the house. Ayan, nandyan si Kapsat Binis. Guys, dikitan nyo guys. Ang bangs ng ating kapatid na si Binis, silamos lang ako, sabi niya. Binis Sige lang Anthony. Kapsat, take care. Ayun. Mega love Ayan. shoutout. Kapsat Binis, tapos na si AGB vlog sa iyong bahay. Ayan, 7 million in the house. Parang hindi na hanahanap ni ano. Parang naligaw si AJ Anderson ha. Mabuhay, Dan, from ABG Vlog. Ayan, magbakas lang po kayo sa mga dinidikitan nyo, guys, ha? Kasi yung mga binababa ko po is yung mga legit friends natin. Yes na yes. Magyakapan lang tayo dyan, guys. Siguraduhin may bakas, guys, para naman hindi sayang yung pagbisita natin at mabalikan tayo. Dan Donavi by ABG Vlog. Ayun, oh. Iba ka nasa likod Nawala na si na. Ate Wait lang. Nandiyan naman. I'm here. Ayan, nandiyan na si ano. Wow, ang lakas. Parang sumigaw. Ayun, no? Ate, yung boses ko talaga lagi ako parang sumisigaw. Ano ba yan? Ano, parang nakalunok na. Ay, si Mr. Chico, iba yung itsura mo. Parang kang ano ba? Parang kang boss, oh. Lawyer, parang abogado. Oo nga. Ano ba yung case natin ngayon? Saan ba yung ano? Ano ba yung hearing? Nakahiga ako actually while watching ni Bodyguard, pero nag-share sa akin si Ilocana ng link na nag-LS pala siya. So timing naman patapos na si Bodyguard. So ayun, nakahiga ako, bumangon. Ito, nakapatulog ako. Ay, sakto lang kasi maglilinis rin kasi ako ngayon kasi bukas pupunta sila Simple Maya tapos yung mga friend ko dito sa subdivision. Wow. Wow. So ngayon habang wala pa, punta muna ako sa'yo. Maya ako maglinis. Kung matagal ka na din nag-LS, per days ago na. Sino, te? Ikaw. O hindi kasi puro gala. Ano, kahapon pumunta ako sa office, tapos nung isang araw, di ba, naggala rin kami, nag-lunch. Ayan, patamsak naman, sabi ni ABG Vlog, guys. Ayan. So, Mr. Ching, kamusta na dyan? Kamusta na yung watch hour mo? Ayun, gwapo pa rin. Ay, what hour pala? Akala ko ako yung kumusta. WH pala. Hi, sis! Ayan, andyan na si Simply Jen. Ay, ate, Andyan wala siya? pa kaya akong suklay-suklay, ate, pag-gising ko. Hi, FNM Cookings. Hello. Ayan, thank you, guys. Thank you. Simply Jen, Andito si Simply Jen. Oh, may join Miss button ka na ba? meron na. Ayun. Na ano na rin niya, na-i-promote na rin niya, na i-tawag doon, na i-launch na rin niya yung membership niya.
Ayun, magjo-join ako sa iyo pagka okay na ha. Bukas na ako mag-apply ulit eh. Kung hindi mabawasan kasi konting-konti na lang eh, 100 na lang kulang matapos na yan bukas. Inshallah maging okay na. Sa live mo na lang ako mag-join, Sisi. Para makita. Simple Oy, si Jen, Ate Chin, hindi na nag-ELS. Pa-member ka na, haha, Mr. Ching, sabi ni Simply Jen. yes. Mag-member na ako Ano sa'yo. daw, after daw ng Mamone. Oo, After na bukas. ma-approve ulit. Bukas, mag-ano na ako bukas pag pinalad tayo, mabuo na yun. 100 na lang kulang eh, pero tapos na yan bukas. So, Wow, iba talaga Sister Ching ang lakas. the Bakit following Mr. days Ching, nagbawas din ng watch hours? yeah, nabawasan. Actually, yun nga, 7K yung nawala sa akin. Grabe, kaya pala nawala, kaya pala nawala Kaya- talaga. Pang char lang yun kasi like ko yung color sticker. Next naman. Hindi. Ayan, hello Ate Jo Rivera Barcarce. Hello. Ayan, salamat sa 9 million. Mag-join ako sa inyong lahat by RGB10 Vlog. Ayun. Next naman. Oh, ganyan lang yan kasi yan, mapera yan sa RGB10. Emojis pala, sabi niya. May emojis ka na, Sisi? Sinong gumawa ng emoji mo? Guys, ayan, dikitan niyo po si Simply Jen, guys. Nasa Minnesota po siya. Ayan. Lagi po yan ang kanyang programa ay patamsak program at saka nagpapalaro po yan ng GCash or Super Chat. RGB10, mag-join ka ba sa akin? Ha ha ha, sabi ni Simply Jen. Ako lang gumawa, sis. Oh, next naman. Ako lang din gumawa eh. Hindi ko nakikita yung yung sticker ba? Hindi pa makikita kapag hindi ka nag-join. Ay, meron pala yung SJEN. Next naman, ang ganda ng mga picture niya, di ba? San ka ba? Na-miss ko yung kagandahan ni Simple Jen eh. Isang taon na yata kami din nagkita. Sisi yan, gusto ko yung yung tawag dito. Agad. Yung pink na Oh, Gusto ko yung na-miss pink ko na siya. buhok mo. yung pink na buhok mo. Ganda-ganda. Simple Jen, alam mo ba kanina pa akong akyat ng akyat galing kay Ate Grace, galing doon sa tawag nito, Europe vlog, tapos pumunta kay Chakadura, tapos ngayon nandito ako kay Ilocana. So, no rest ha. Enjoy lang, tuloy ang laban. Ate, yung StreamYard 20 hours lang pala allowed per month? Yes. Oo, pero may may hack yan. Hindi ka nagtatanong sa akin eh. Wala ako, hindi ako makatanong-tanong kasi lagi akong nasa labas. Pwede naman Ano yung yan? Kahit na nalagpas mo yan, may may Pwede naman yung Grace. Simply Jen, tagal na ako dikit, sabi ni RGB10. O, di ba? O, magbayad ka na dyan, Simply Jen. Ano, Miss Ching? Ayan. Iba-ibang email pwede mong gamitin kung maubos mo yung time mo sa StreamYard. Oh. Para makakuha ka ng other. Pero hindi ko sinasabi dito kasi parang bawal i-broadcast. Pero kapag pero may isang na may isang paraan din na kahit hindi ka na maggamit ng ibang email. Basta mo lang parang i-remove mo lang yung account mo ulit doon tapos mag-join ka ulit. Parang ganon. Ayun si RGB10 Vlog gumagalaw na 247. Ayan, FNM Cooking. How are you? Thank you, my friend, for visiting me again. Parang Max English ko na.
Parang gumanda si AJ's ngayon. Ano kayang meron? Uy, wala, Mr. Ching. Bagong gising. Walang suklay-suklay. Lahat. Ayan, no. Namiss Ayun, ako ni no. namiss ako ni Jessa kasi matagal na ako din nagpaparamdam. Nag-looking Oo nga. fresh, oh. Nag-looking fresh si AJ's. Ay, ano lang yan. Walang hilamos pag ganyan. May parang may nakapasok na langaw sa kwarto ko. Siguro pumasok sa Ay, kala ko sa bunga. Parang may gumanon sa tenga ko. So annoying pa naman yan kung natutulog. Simple Jen, sana all maganda, sabi niya. Ay, wag ka nang may love dyan, hindi na siya available. May nagmamayari na yan. Ang daming nai-inlove kay Simple Jen. Kahit ano na. Kahit ano na. Sige, Kahit Simple weekend Jen. na. Salamat sa BJ mo dyan. Napakaganda talaga yan ni Simple Jen. Grabe, wala kang masabi dyan. Wala ka nang makomment. Nasa kanya na ang lahat. Hin-hin pa. Gusto ko yung sounds niya, ang hin-hin. Oy, narinig mo na ba si Hazel, yung kapatid niya? Mas malumanay yun ang boses. Ay, bakit? Alin Uy, doon yung pumunta siya doon LS ko yun. Nag-LS na rin siya one time si Hazel Laak. Oo, nagkantahan din kami sa LS ko kaya. Nagkumanta sila sa LS ko. Magaling rin siya kumanta? Yup. Yung Domicara na kapatid niya? Maganda din yung boses niya, yung ang lambing-lambing ng boses niya. Alin doon yung sabi ni Simple Jen na Ni si Hazel. Kalahati? Hindi si Lyrics Bunny yung half-half. Meron pa siyang kapatid na dalaga. Yung may asawa, yung taga yung si Hazel yung nasa Finland, yung may asawa. Okay. Akala ko available pa na bigla akong lumakas sana, oh. O si Mr. Ching pakantahin na, hindi pa natin narinig kumanta to. Nako, ayun, yung butiki, panay kapit nung narinig yung kanta. Pasayawin mo na lang daw. Pasayawin mo na lang daw, wag lang Si Hazel Laak. Oo nga, ganda niya. Ayan, si RGB10, narinig na rin niya yung boses ni Hazel Laak kasi kami lang mga yun. Nung afternoon dito, madaling araw dyan sa Pilipinas, nung nag-LS ako ng mga ganun. Galing nila Simple Jen. Talaga. Sigurado tulog talaga ako noon, Ren. Oo, siyempre, madaling araw, 3:00 dyan. Kasi nagigising ako mga 10 a.m. Ay, patay. Kasi kaya minsan lang ako, di ba, makahabol na ngayon, kasi nag-change ka na. Di ba, kasi paiba-iba yung mga oras ko kasi. Depende. Diba, nung last time, diba, nung nag-notify pa yun na, live ka daw. So, pag-gising ko, pag-open ko, akala ko naka-live, hindi na pala. Naka-stream like 2 hours ago. So, what nag-iba? Mr. Ching, raffle mo sa Grand LS mo? Sabi ni Miss Simply Jen, oh. Si Simply Jen, maraming yan, paraffle yan, si Simply Jen. Kasi big time yan, si Simply Jen, big time. Paparapol ko yung bayag ko. Simply Jen, parang 2 beses mo na-upload yung my membership intro video mo, no? Napanood ko nga yun. 2 beses na-upload. Hindi ko pa alam, Simple Jen, kung papalaro ako sa LS ko. Kasi medyo naguguluhan ako during palaro eh. Bakit ka, Mr. Ching, naguguluhan? Naguguluhan ako. Si EBG at saka si RGB10, magkaiba ba? Si RG Vlog at saka RGB10? Ito may EBG Vlog? Hindi, magkaiba yan, magkaiba. Simply Jen, huwag kang ngiti ng ngiti at nakaka-inlove.
Naman. Ay, ang daming nai-inlove kay Simply Jen. Si Ronald, si For Love Being Me. Ayan, ngayon, si RJ Beaten na naman. O, di ba? San ka pa? Kahit ano na, kahit may asawa at anak Wag mo na i-delete. na, marami pa rin nakakagusto. Wag mo na i-delete. Ano, palitan mo na lang yung ano, Sisi. Palitan mo na lang yung thumbnail. Ayan, kaso may views. Ayan. Gigi, ayan, nandiyan din. Wag mo na burahin yun. Sayang. Andyan din si ano guys, si Kapsat Binis. Kagigising lang yan. Hindi mo pa ako friend sa FB, Aegis Anderson? Hindi pa, Mr. Ching. Add mo ko kasi time na mag-LS ka, available ako, message mo ko kung hindi ko makita sa YT, edi aakyat ako tulad ng ginawa ngayon ni Ilocana. Okay. Sige. Ayan, ano ba, Kuya Ching ba or Mr. Ching, ano ba yung pangalan mo sa FB? Kuya Ching. Kuya Ano Ching. ka? Mutual friend ko. Makikita mo na dyan kapag kasi mutual friend na. Mutual friend. Friend ko na siya, kaya makikita mo na siya. Ay, ate, kamusta yung St. Patrick nyo? Sabi, di ba naka-green kami lahat? Naka-green kami lahat kasi sabi ni Brian, ang rules daw is kailangan mag-green. Kapag hindi ka daw mag-green, kukurutin ka daw. Sabi. Ayan, JL Valenciano. Hello. Salamat sa iyong patamsa. Oo, sabi niya, kumain lang kami dun sa Buffalo Wild Wings. Ito ba? Tama ba? Yes, that's Yung pogi. O sige na. Add mo rin ako sa FB, lilibangin kita. Ayan guys, add nyo rin si RJ Beaten kasi nagdi-DJ yan sa FB page ng OFW Tambayan Online, guys. Wow. Kung may mga kung may mga pamangkin po kayong mga 13 to 20 years old na marunong pong sumayaw ng hip-hop, may pa-contest po sa OFW Tambayan Online. Malaki-laki po ang premyo ng first placer. It's 4,000 pesos. Second place is 2,000. Third place is 1,000. And then yung best sharer is 1,500. Something like that. So, i-add nyo po. Yan. Walang ibang pogi sa FB. Sabi ni Simply Jen. ayun, no? Thank you naman dyan, Simple Jen. Kahit 10% lang ang meron tayo. Ayan, JL Valenciano, pwede ka nang pong magbaba ng bahay niyo po dyan. May jacket na po kayo. Ayan, friend na tayo, Mr. Ching. Ayun, no? Salamat naman dyan, Aegis Anderson. Ayan. Ito kasi, ito yung Pwede po magbaba. Opo, JL Valenciano, magbaba ka lang po ng bahay mo dyan. At madidikitan ka or makipagdikitan ko din dyan, guys. namin to, JL Valenciano, asawa. Yung alin? Itong, di ba ginagamit ko ngayon? Oo. So, dalawang channel mo? Hindi yung FB ba? Oo, okay. Pakyat ako pagod ng mag-type. Buti nga sa'yo. Kanina pa kita tinatawag mag-akyat hindi ka Sige, wait lang. Baba ko yung Sabi ko, matutulog na maya-maya. Biglang nag-chat tong kasama ko. Mag-jogging pala kami after 30 minutes. Huwag ka na mag-workout. My gosh. Nagja-jogging kami pag... Ayan, nandiyan ay Tapos, yung battery ko, ayun. AGB, sabi ni FNM Cooking. Pakyat ako, pagod na ako mag-type, sabi ni RJ-Beaten. Ayan, guys, padikit po at patamsak po sa premiere ni JL, guys. Ayan. Pakantay At huwag natin niyo si po RJ. At huwag niyo pong kakalimutan,
RGB10, nakyat ka bago ako magbaba kasi battery low na ako para makausap at makilala rin kita dyan. Uy, ano yan? May palipad si Mayora. Ayun no, si Simple Jen. Salamat naman dyan sa pakulay mo, Simple Jen. Love you talaga. Ayan Ayan na. guys. Hey. Wow. Ay guys, wait lang, natatakpan si Basilio. Ayan si Basilio guys, ay si RGB10 po yan. Ayan, nakatusok na ako JL sa yung ano. Ayun no, nakaakyat din. Hello. Kumusta naman Hello. dyan, bro? Ito, maisno, maulan, ma-black ice. Ano ba naman itong US na ito? Hindi na maintindihan. Saan? Andito ako ngayon sa Sioux City. Sioux Falls pala, South Dakota. Okay. Kumusta naman ang ano dyan, buhay natin? Nako, ito, buhay na buhay. Buhay na buhay. Ay, nako, buhay. Konting tiis na lang yan sa bahay mo, mabilis lang yan. Kaya nga, hindi ko kasi masikaso, sir, kasi pinapaubaya ko nga kay Ma'am Ilocano Kaso lang, kinakantsawan naman ako, tawa pa siya ng tawa sa akin. Kaya nauupay ako. Ba't ang tahimik mo dyan, AJs? Wala lang. Nakikinig lang ako. Kaya hinihintay kitang kumanta. Ayun lang. Ayan, pakantahin mo si si Basilio. Pakantahin mo si Basilio. Kahit hindi ako matulog magdamag dito, pag ganito nakikita ko, ganito. Ayan, Binis Anthony, mega love shoutouts, lalab, sabi ni Simply Jen. Podcast na dapat si Ayan. si Basilio. Valenciano TV dan na po. Bisita na rin sa bahay ko po, sabi ni Magpunta siya. Jamski. Pwede sana tayong magkantahan, kaso nga lang, nag-drive ako. Oo. Oo, pag nagtagpo-tagpo kami dito sa live ni Ma'am Ilocana, siya ang sumusurrender parang lantang kon Hindi kasi 'di ba minsan late maaga akong nagigising at natutulog. Minsan nga nagkakantahan kami, nag-check-in na, umihilik na, ano ba naman? Oy, binubuking mo na ako Yun pala yun ginagawa. Bad. Binubuking mo na ako. Ayan, JL, pabalik na lang kay Demski Hatch, ha? Ayan, away from Australia. Ngayon, nagpadikit din po sa ating super chatter, guys, na si Simply Jen. Sana maayos na rin yung ano ko para makapagpalipad na rin kasi hindi pa naayos Next naman. Ano kasi dito sa amin sobrang higpit. Sa bansa namin, kailangan may VPN ka tsaka maayos VPN. yung super chatter mo. So hanggat hindi ka pa dito muni tapos hindi mo alam kung anong VPN na klaseng gagamitin, hindi talaga mag-work yung iyong papalipad. Simple yan, may mga dumidikit sa'yo pag nag-LS ako. Balikan mo, ha, sabi ni Binis. Ayan, yes, guys, mag-check na lang po kayo ng mga message nyo, yung mga komento nyo. Kapag may mga dagdag. Andyan ka ba sa KSA, Mr. King? Yes, bro. Nandito ako. Saan ka dyan sa KSA, sir? Sa Riyadh ako, sa Riyadh. Okay. Galing kasi ako dyan Oo. Kumusta naman yung panahon na dito ka dati? Panahon lang. Panahon lang. Mainit. Mainit talaga dito kung panay labas ka. Ba't ang hina ng internet ngayon? Ayun 11%. Dahil ba umuulan ng malakas?
Host, 11% na lang ako. Mahu- May time to Mau, hide na. mahuhulog. Hello, sis Milka. Hello. Mega love shout out, Milka. Salamat naman Uy, sa si Milka, pagdalo. akit na. Ayun. Ay, congratulations guys. I-congrats nyo po si Milka guys kasi may harang na yan. Ayun, Oo. congratulations naman. Wow! Parang. Congrats naman sa harang mo ngayon. Congratulations, Ma'am Milka. Will you marry me? Wow. Ayun, no? Yun, no? Ayan, si RGB10 at saka si Milka, mga single yan. Pwede. Ayun, Ayan, no? nasawahin mo na si RGB10. hindi kami katalo. Gusto ko rin ang gusto niya, di ba? Hello, Reyna ng mga putukan. AJ's Anderson, sabi ni Donna Bichong. Oy, Reyna daw ng putukan. Ate kasi yung nag-LS kami, yung napag-usapan niya yung mga putukan. Kasama ko Aray. si Maya. Oy, Ayun, doon kami hinahanap ka nung nag-LS kami. Nasabi ni Simple Maya, saan na ba yung mga kaputukan natin? Pati si si Mr. Ching, hindi ko, wala ka kasi busy ka nun or tulog ka na. Ay maganda yung usapan, yung putukan na. Active si Donna B, si Tambayang kay Papo, to saka si Jumi. Ay, ayan, nagputok-putokan na dun sa LS ko. Bakit Grabe, no? wala si Baker, the Baker King? Ayun, no, guys. 7% na lang ako. Hindi ko alam. Hindi ka nasundan ngayon. Hindi ka nasundan ng alagad mo, RGB10. Andyan kanina yun eh. Andyan lang aasar sa akin kanina eh. Sabi niya eh. Baba na ako, Matagal na. guys. 7% na lang ako. Lobat na. Ay, Mr. Cheng. Thank you, Mr. Ching. Anong FB mo, Mr. Cheng? Iyan kita. Kuya Ching. lang, bro. Kuya Ching. Ako na Kuya lang Ching. magbigay. Ako na lang magbigay. O sige, pati rin yung kay Ma'am Simply Jet. Uy, Mr. Ching, ilang ka pa yung mag-LS? Huwag ka munang magbabay. Wala na. Magpaalam mo na ako kay Jen na i-view Empty na yung battery Facebook ko. mo. Mag-invite ako pag okay na mamaya. May re-apply ako. Thank you, mamaya. Mr. Ching. Thank you. Love you. Salamat. Thank love you, Mr. love you Ching. all. Maraming Good salamat, night. sir. Good night. Good night. Minsan ate, pag tumatawa ako, kasi minsan yung mata ko parang na-stretch ng ganon. Pag bagong gising, masakit siya sa mata. Ngayon ko lang na-meet yun si Sir King. Uy, babae ako, Ano? sir. Ha? Si Mr. Ching daw. Kasi Mr. King, akala ko si Mr. Agent. Hindi, Mr. Ikaw naman, hindi. Uy, ano magpakita ka, RGBT? Hindi pa kita nakita ng LS. Nakita lang kita nung kumakanta ka sa video. Nagda-drive yan. Ay, Saan kayo dyan sa Minnesota? Hindi naman si Simply Jen ang Minnesota. Taga Guam yan. Ay, talaga. Ano yung dito? Hindi ko matag yung ano mo, AJ. yung alinte. Yung channel mo. Bakit? Hindi ayaw ko kasi minsan sinisipag ako ngayon kaya ako yung nagbababa para ma-highlight, hindi si Nightboat. Iwan ko. Minsan siguro hindi siya nag-show. Meron pa akong pwedeng gawin dyan. Pero yung iba pag nagko-comment, pag nagtatag, nag-orange naman, di ba? Hindi, kapag matagal na kasi hindi nag-ano dyan sa live chat, hindi siya matag. Pukawan mo ako pag yung sinabi ni Mr. Cheng na maraming nagbibigay noon. Api, mga lanak pa Aji 100 subscribers. Get mo pa Ajay? Ada ka no extra. May extra daw na 20. Excuse me. Pwede. Kayat mo? Oo. Yun naman ang hangat natin eh. Sige, iba to damdama. Kesa naman niya, ang ganyan.
Wala naman, hindi tayo makakuan. Walang dumawin. Ayaw nila ng apan natin. Ayan, sis Melka. Thank you, sis. Gusto mo umakyat? Pero siguro nag-ano na ka na naman. Andun Nag-ano, nag-live si Milka nung isang gabi ba yun? O nung kahapon ba yun? Hindi ka lang, basta pumasok ako doon sa kanya. Siguro nag-ano tapos, gumagala na naman. Si Ang Melka. dami niyang viewers. Marami ang viewers. Lalo na kapag silent LS kasi lahat ng katambay sa kanya. 35 viewers noon at umaabot ng 20 plus eh. Kuha ka ta pagkatapos ng dance contest namin na yan is yung lalagay ko dyan sa YT ko yung para mag-subscribe muna sila bago sila pumunta doon. Guys, patusok po sa premiere ko guys. Thank you. Bukas yan. Di pa sana ako mag-ano. Oy, 5 million na lang yung tao. Aray na. Balot mo. Ate Grace, thank you Ate Grace. Sorry, nakatulog ako. Thank you Ate Grace. Thank you. Baka parang pagod na pagod ka. Pang 33 times sa kako ate, hindi na ako magbakas. Hindi na, basta ano na lang. Nag 33 times sa kako. Yan. Yung mukbangers. Ako, di ba, ate, may dalawa akong premiere. Nakasit na yung time. Minumove ko lagi kasi tinatamad ako. Oo, minsan ganyan din ako. Minsan kasi lalo na kapag hindi ka nagkuha-kuha ng mga slot. Pwede mo naman yan i-move eh. Oo, tinatamad kasi tinatamad ako pag busy ako na hindi ako makakapag-watch rin. Tapos may mga nanonood na hindi ako maka-reply or hindi ako present sa sa premiere ko. So kaya minumove ko na lang lagi. Nag-instant premiere kaya ako kanina. Ikaw? Oo. Nag-instant premiere ako, 4 ang tao. Ay, nako. Malakas pa yung ulan dyan? Tumigil na. Grabe kanina, sobrang lakas. Mas maganda yung ulan kaysa yung snow. Oo nga, very truth. Ayan, shout out naman sa inyong lahat dyan na how many viewers tayo? 10 million po. Wala si The Baker King ngayon. Naligaw siya ngayon. Walang mapang-asar ngayon. Pagkantaan na ka kumawa. Hindi, sabi niya kanina doon sa group na sa GC namin, total naman daw matagal na naman daw ako hindi mag-LS. Hi, Edward Timbol. Ayan, patamsak daw po sa premiere ni Edward, guys. Ayan, pang 97 ako, bunso. Ayan. 37. Ba't ko nawala na yun si Juan? Nasaan na? Si Mr. King nalobat na, matutulog na rin yun kasi madaling araw na. Si Mr. EJ. Ay, Ma'am EJ. Si Simply Jen, busy yun kasi nagpatulog yun ng bata. At saka busy. Nagre-review ata for the test for citizenship. Wow. Ay, ate. Meron ka ng 2 years ang GC ngayon, di ba? Ako waiting pa lang sa green card. Kaya nag-edit ako ng Google AdSense kasi ayaw kong magka-problema. Ako Ayan guys. Mag-start na lang ako mag-research para, tapos di ba mag-collect ng mga evidence para pagpalapit na ng palapit para sa 10 years ko. So, Mag-search ka na lang din sana. Oo, meron na akong mga noon, parang mag-start na lang ako mag-gather para madali na lang. Yan kasi lagi kong ginagawa para sure na wala kang RFA. RFE, yeah. Oo. Kaya yun, ginagawa ko lahat parang kahit extra. Kaya,
kami, nagka-RFE kami kasi parang nawala nila yung mga binigay naming affidavit of support. Andyan naman si Simply dyan. Saan? Sino yung kasama natin? Si AJ Anderson yan, kaloka ka. Ay, Ayan, Laras Dan Carson World, sabi ni ABG Vlog. Ayan, 8 million in the house. Thank you. Hi, baby boon si Edward. Ayan. Nagpatamsa lang si Edward. Andyan lang si Edward, guys. So, tusukin din niyo po yung aking premiere for tomorrow. Mukbang balot na hindi naman as in balot. Kaloka. Excited pa naman ako. itlog lang yun, di ba? Hindi, meron siya kasi hindi pa Sabi siya ko sa'yo, sabi ko sa'yo, ilagay mo doon ng 21 days 21 to 22 Hindi. days Yan yung binili namin yung binili Hindi. namin sa Chinese market, pero andun Wag pa ka- lang yung mga binabalot namin doon sa incubator. Huwag ka nang bumili, ang dami-dami yung alaga eh. Andun na, gumagawa kami ng balot sa incubator. 21 Pwede na days. siguro. 21 days ba ang balot? Oo, 21 days. 21 to 22. Sige. Tignan Yung namin, 15 di ba kapag ilawan mo siya, Yung tignan mo kapag Yung 15 days, yun yung balot ng dalaga. Tapos yung 18 days, yun yung balot ng van, may jowa. So pagkapan na yung 21, katawa. may ganun pala, may walang asawa, may kasi- jowa. Kasi yung dalaga, maarte pa yun. Ay, gumaganon yun. Hindi, pagkuhan, maliit lang. Okay lang yan. Tapos kapag may jowa, Pag may jowa, medyo okay na yun. Okay na yun kasi kailangan niya na yun. tapos kapag may asawa, may Tapos buhok-buhok yung na. Oo doesn't matter na yun Ayan, salamat sa 6 million in the house. Thank you. Gusto nga si Ka, 21 days. Asan si Ma'am AJ ngayon? Hindi ka nakikinig sa Guam. Kasama ni ano, di ba meron din isa dati, yung madaldal din. Simple Maya? Yata. Oo, si Simply Maya. Kasabi mo. Ayun, tapos si AJ Anderson yung sinasabi mong napakabungis-ngis naman si Nico Host. Ganon siya si Anderson. Sabi niya, napakabungis-ngis. Di ba ate siya yung nagkanta sa LS mo last time? Oo. Tapos RG, alam tapos mo yung, Simple Maya. oo. Ano sinasabi ni Simply Maya noon? Balikan mo ako. Balikan mo Balikan- ako. Hindi ako alis dito, hindi mo ako balikan. Nung habang kumakanta Tapos si ano? RGB10, lagi si Simple Maya, balikan mo ako RGB10. Tapos Oo nga, tapos na in love siya sa boses ni Kabsat Anabidi New Zealand. Oo, sis Mrs. Kapangpangan, nandito pa kami. Ayan, nandyan pa si Kabsat Binis, guys. Huwag niyo pong kalimutang dikitan ang ating kapatid na nasa Hong Kong. Kaya nga. Kumanta na. Akala ko out ka na kanina. Hindi pa sisi. Chow chow. Chachu. Chachu. Ayan, magmakalan kayo dyan, guys. Magtikitan. Ayan, huwag niyo pong kakalimutan dikitan ang ating mga co-host, si RGB10 at saka
Our memories so bleak. Paalam ka naman kapag kumanta ka para makinig kami. Wala kang pa-concert, sis Milka, sabi ni Mrs. Kapangpangan. Oo nga, hindi yan napapagod yung boses niya. Pwede ba magpa-contest dito sa akin? Wait eh. Sige, magpa-contest tayo. Sagot mo. Sige. Oo, kung yun, kung doon ba natin makakamit yung, yung inaasam natin, bakit hindi? Oo, sige. Sa July. Tagal naman. Para sure na 1K ka na doon. Oo nga eh. Gusto mo yung ay, wait na lang. Ako na lang, sabihan ko na lang. Planuhin na natin muna bago natin Aray, ang sakit na ng likod ko. Parang darating na si bisita. Ayan. Wala si Auntie Joanne ngayon Ay, Santi Pilipina kaya? Busy pa pala ata. Nadama-damay lang nga, tapos natutudukan ni Madam Pilipina. Mga store food. Hindi pa siya nag-online ata. At hindi na ako magtagal mag-start na ako maglinis. Sige. Mag-laundry rin ako kasi bukas. Kasi prepared ko. May surprise kasi kami na yung neighbor ko dito, birthday niya. Sana all may nagsusurprise ang neighbor. Tapos dito sa bahay. So kaya maglilinis ako, tapos magde-decorate kami mamaya-mamaya. Ay, naiinggit siya, Ma'am AJ, sa'yo. Meron din naman siyang kapitbahay na lagi sumusurpresa sa kanya. Sino? Yung hindi kumikibo. Wala naman akong may nakikinig baka andyan lang nakikinig baka. Ay, kung malapit ka lang, kung magkalapit lang tayo, no, ate. Saan ka pati sa? Tennessee, ang layo-layo ng Kabihasnan. Pero pag malay mo, after 3 or 5 years, mag-move kami baka sa mainland na naman. Depende kung saan siya ma-assign. Yan ang kagandahan din sa inyo, no? Kung nasaan sila, nandun din kayo, no? Mm-mm. Parang kayo yung bala nila eh. Ayan, hi Reynold UTV, kumusta ka na kapatid? Thank you sa Ayan, nabasa ko na, Sisi. Makita mo yun eh, pag mayroon silang mga party-party eh, kita mo, ang gaganda ng mga mga naka-dress lahat yung mga party-party nila eh. Marami din Pilipina dito kaso yung mga Pilipina hindi ko alam, parang nagdagsaan yung mga magagandang ugali dito. Filipino community. Kasi pag nakakapunta na rin sa mga ganyan, kaya nagbabago yung Nagkakainan sila. Nagbabago. Kaya Yung kahit nag-iisa lang. Oo. Ang kwan dyan, ang mahirap dyan, pataasan, nakarating lang sila dyan, akala mo kung saan galing. Tama ka talaga dyan, RGB. Kasi ako, di ba, taga sa amin siya, so sa summer siya. So, hindi ko siya, nakilala ko lang siya dahil sa boardmate ko. Tapos, nag-friend request siya. Pero ngayon, nakikipagganyanan siya sa akin. Hindi ko siya ha? Tapos, nung binilan ako ng regalo ng partner ko ng Christmas ng camera, di ba yung Canon? Nag-comment, sabi niya, mas maganda pa daw yung sa kanya kasi touchscreen. Tapos bakit nakikipagpaligsahan ka ba? Hindi naman, di ba?
Hindi ko siya kilala. Ewan ko, nakikita niya kasi post ko. Tapos nagko-comment siya sa friend ko, sinasabi niya. Tapos nung nag-jet ski naman kami, kasi di ba pagdating namin sa Guam, panako, di ba, ng 14 days? So, nakikita namin yung jet ski. Plan ka lang namin. So, nauna sila na nag-jet ski. Tapos kami, pagkatapos ko na ng quarantine, doon na kami nakapag-jet ski. Hindi ko alam na nag-jet ski sila. Tapos nag-comment na naman siya, sabi niya sa friend ko, familiar daw. Sabi ko, dapat hindi na lang talaga ito nag-asawa ng puti. Alam mo naman yung puti, di ba, mga adventurous? Lahat na yan, parang, niya, sabi ko, talaga naman mangyayari na mangyayari. Lahat naman ng puti, mga mahilig sa mga ganyan na adventure. Ang buhay ng puti, libro at tubig. Oo At nga. summer. Iwan ko sa kanya talaga, parang, ay, bahala ka dyan. Parang hindi siya satisfied sa napangasawa niya. Parang lagi siya mag-ano sa akin. Tapos, nung, di ba, mahilig rin kasi kami, nung nasa Hawaii, nag-hiking kami, di ba, nag-bogey, off-road kami, nag-off-road. So, nakita ko na nag-off-road rin sila. Wala lang sa akin. So, di ba, nauna kami. Pero kung silang nauna na nag-off-road, tapos kami nag-off-road, baka na naman may comment. Oo, siguro. Baka sabihin niya, tinutularan mo siya. Oo, buti na lang, nauna kami, hindi ko lang siya minamind, pinapabayaan ko lang. Pero kung silang mauna, tas kami magganon rin, siguradong may comment na naman siya. I-ignore mo na lang, then Oo, i-restricted hindi ko na lang siya minamind. No, i-restricted mo na lang para hindi niya na makita yung mga pinagpupos mo. I-custom mo, be. I-custom mo na mo kasi yung friend ko, sinasabi niya sa akin. Sabi ko, pabayaan mo na lang siya. So kaya parang na-update pa rin ako kasi sinasabi ng friend ko. Ayan naman friend mo, sabihin mo sa kanya, alam mo, in-ignore ko na nga, sinasabi mo pa. Oo, sinabi ko pa rin. Ayun, gano'n pa rin. Tama. Minsan, yung mga bagay na hindi natin alam, tapos minsan sa mga kaibigan pa natin nalalaman, minsan sabihin mo na lang, kapag hindi naman maganda, alam mo kapag yun, hindi alam mo ba yun, magandang parang binuhusan mo na nga ng tubig, yung apoy parang pumunta siya, yung nakatalikod ka, nilagyan ulit ng gasolina at saka pa sinindihan. Oo, parang ganun na talaga. Tapos alam mo yun, nag-ask na naman siya sa friend ko, sabi niya, yung friend mo ay yung boardmate mo ba, Hawaii at saka Guam lang yung napuntahan? Sabi ko, wow. Sabi ko, yung Hawaii at Guam, yung tinitirahan namin, di ba, yung kung saan kami nagtumira. Yung ibang mga place, nag-travel kami. Like, nagpunta kami ng Las Vegas, ng Kona, ng Los Angeles. Tapos, di ba, kasi pagdating ko, tapos doon nag-start na yung yung restriction nito. So, lahat ng mga travel namin ay mga vacation last year, so lahat cancel. Tapos pag move namin na naman dito ngayon, restriction, so wala kaming magawa. Iwan ko sa kanya, parang... Pero parehas kayo ng lugar sa Pilipinas. Oo. Instead na sabihin na lang niya, Oy AJ, gumawa tayo ng foundation natin para matulungan natin yung mga nandun sa atin kasi makikipagpaligsahan na. Oo, tama nga. Ewan ko sa kanya lahat talaga. Sabi ko, ano kayang problema nito na hindi ko naman siya close, di ba? Sabihin mo, magsuportahan tayo, mag-join tayo para kung halimbawa man, hindi man natin ito, pamigyan natin dun sa atin, kawawa naman sila. Iwan ko talaga, iba talaga yung attitude niya. Parang mahilig siyang makipagkumpetensya na yung niya, walang pakialam ganun, di ba? Pero sa kanya parang focus siya sa isang tao na gusto niyang malamngan. Meron naman akong nakilala dito, first meeting namin. Akala ko totoo. Yun pala, manggagamit pala. Tapos yung ugali niya is narcissist siya. Narcissist. Kaya ganon. Ayaw ko kaya ng ganun. Kasi ako, parang gusto ko stay humble ka lang. Kahit di ba may ka na, may parang nakakaangat ka. Ayaw kong parang magmalaki. Hindi magandang tingnan. Hindi, yun yung mga feeling. Akala niya is permanente sa kanya lahat ng bagay na nasa. Oo, tama.
Gusto niya, tama lang. Ah, yung Kumanta na lang, nurse, kumanta na lang kayo. Wag niyo nang pagdismisan yung buhay na may buhayaan niyo. Bahala sa buhay. Oy, sa Ay, RGB, ikaw na lang kumanta. Pabayaan na sila. Bahala sila sa Rensky, complaint sa atin. Rensky, Fit Vlog, Dance. Uy, walang Rensky dito, Milka. Saan kang LS? Milka, saan ka nangingisdang LS? May Rensky. Rensky. Ay, baka yung binaba ni ABG Vlog yan. Siguro yung Si Nika, gabi na yung niya, mga like 9 ata sa Pinas or 8, ganun. So late na dito, tulog na ako nun. Pag nakakabol ako, nagtatamsak na lang. Uy, si Duna B, umakyat kaya to. Nasa seminar ata. Ah, Hindi ko alam kung anong seminar. Seminar nyo kayo. Ayan, salamat 6 million in the house. Sabi, Mahirap yung tagal mo mga- na pala naman. Ano? 2 hours, Okay lang, 2 okay hours, lang. 25 ka na pala. Hoy, hindi mo naman sinasend sa akin. Bugbugin kita dyan eh. Kita mo. Nasa Danog US ka taulo. na, Danog. nasa US ka na, ilalagay mo pa sa kamay mo ang batas. I-report mo na lang. Hayaan mo na sila. Hindi mo Danog- na trabaho yan. Danogok taulong din pa send kanyak. hala, ilang days na yung live stream ko. Hindi pa ako nakaka-live stream ulit. Day 4, sa isang araw na lang gagraduate na ako. Wow! Congratulations in advance, Sis Donna. Wow. Congrats, Donna. Sana all. Oo, sana all. Sana all masipag, no? Tapos ate, hindi kaya ako nakapangisda nung 4 days na ata. Si kasi RGB 10, tamad yan. Ako hindi ko Sa akin. makapangisda. Kaya hindi nag-move. And, kahit, di ba 1 week instead na maka 800 na, maka grade 8, hindi tuloy. Nag-stay lang ako sa 7 ngayon. Hindi kasi nakakapangisda. Thank you, Nakakatamad. Kapsat Binis. Nakakatamad din kaya. Alam mo ba? Okay lang sana kung walang trabaho Tapos ako kasi gala-gala. Tapos pupunta ako sa office ng partner ko doon, nagtatambay. Minsan sinusundo ng friend, tapos dinadrop ako nila doon. Basilio, i-send mo kami nun Mamaya, pag hinto ko. Mamaya, namin aduatan, 1 year nga mamaya na. Yeah, may advantage rin pag boss yung yung asawa mo kasi pwede ka magstay sa office like every day. Hindi Oo. kasi yung, Parang wala, pag naboboard ka sa bahay, magpa-drop ka lang doon, andun. Upo-upo ka sa room, sa conference room. no way, mas better na lang na maghiga-higa ako sa bahay kaysa mag-upo-upo sa office na Hindi kasi nakatumanga. kasi na pag nasa office niya ako, so kahit busy siya, minsan i-drop off niya ako sa mall, tapos magla-lunch kami outside, parang kasama kami sa magla-lunch. So ayun. Maganda kapag i-drop ka niya sa mall. Paano naman yung asawang matutulog ng umaga, gigising ng hapon, tapos gabi papasok sa trabaho. San ka pa? Tapos pag ganyan, like, mabuti na lang minsan kasi yung sales representative niya is, asawa ni Ate Maya. So, ayan, yung asawa ni Ate Maya, dinadala ako minsan sa bahay nila. So, nandun ako kay Ate Maya, nagchichika-chika kami. Maganda kapag makatagpo ka ng totoong kaibigan. Oo, Ako- mabait sila. Ako nga, isa lang yung totoong kaibigan na lagi kong kasama eh. Laging pupunta sa bahay. Kahit mag-isa lang, basta totoo, okay na ako, sapat na. Oo. Kasi minsan nga ako, ayaw ko kasing lumabas ng bahay, sinusundo nila ako. Tapos minsan, pag nagbe-bake sila ng cookies, tapos pag magkasama sila sa breakfast, lagi akong mini-message, hindi talaga sila mag-stop na hindi ako pumunta doon. Thank you, sis, Mrs. Kapangpangan Katyo, nasa harang pa. Ay, nalaglag siya.
Nalaglag na yung kasama natin. Nawalan na siguro ng Ay, kaya pala signal. sabi ko, bakit dalawa na lang tayo? Nawalan na siguro ng signal. Oh, siguro. Minsan kasi, nasa bantay. Mm-mm. Kasi ano, nawawalan. instead na maglalunch yung partner ko, yung asawa ko, pupunta siya sa commissary, mag-grocery. Kasi para bukas. So, kaya mag-start rin ako maglinis, vacuum, wipe. Na 12. Anong oras na dyan, te? 8:45 pa lang. Ay, same ng oras sa Louisburg, sa Kansas. Kasi, nag-advance na. Oo, same. Oo, kasi Sa Kansas. yung asawa ko taga Kansas siya. Taga Kansas City. Ayun, balik na kayo Kansas para malapit kayo dito. Oo nga, may bahay kaya siya doon. Malapit kayo dito, mag-drive lang kayo. Di ba mahilig Ay. naman kayo mag-drive? Oo, ano nga, kasi depende pa kung saan siya malipat. So, yung bahay niya dyan, may pinaparintahan niya lang muna. Gusto niya nga ibenta, malaki. Sabi ko, wag mo ibenta, sayang. Malay mo, in future, mag-move tayo doon, di ba? Truth. Hmm. Andun din yung kaibigan ko sa YouTube. Si Reza David Channel. Nasa Kansas din sila, Kansas City. Di ba magkaiba yung Kansas na Kansas na walang city? Walang Oo. city. Arkansas ba? Arkansas or Kansas siya? Kansas Kansas. City. So, ayun. Yung bahay niya, gusto niya ibenta. Malaki. Up and down. Tapos yung backyard, ang luwag. Sabi niya, ibenta niya na lang daw. Tapos ano tayo ng bahay sa Pinas. Sabi ko, wag. Kasi baka mag-move. RGP, nasan ka na? Sabi ko, baka mag-move tayo doon. Isayang. Kasi So, bibili- iiwanan na ako ni AJ mamaya. O si Ate Simply Chin, hindi siya akyat. Busy siya. Ay. Kasi pag 9 dyan, te, sakto 12 p.m. na dito. So, mag-start na ako maglinis. Ayan, salamat guys. Ayan. Sa mga Hintayin lang natin pagtambay baka nyo makyat si RJ. Hintayin natin si RJ. Ay, si Simple Maya, busy. Kasi kahapon nagluto siya, so nasa office ako. Tinext niya ako, punta ka dito, mag-stop kayo, bigyan kita ng ulam. Nagpunta kami ng Olive Garden for dinner. So, ayan. Tapos maano na yung traffic, punta pa rin kami. So, bukas mag-ELS kami, ate. Bukas. Anong oras? Hindi ko alam kung mag-LS ako bukas. Mga 12. Ata siguro, 12 kasi siya pupunta dito, 12 p.m. 12 noon siya Thank you pupunta. sa Twitch. Thank you. 12 siya pupunta. So, ayan, mag-ano kami bukas, maglilechon, yung belly, lechon belly. Wow. Habang nag-ELS. Maganda yun. Mm-mm. Live na live. Ayan, palitan. Ayan, Barge! Hello! Palitan mo ng panlasang Pinoy yung channel. Cooking while live streaming, ganon. Pero yung ate nung watch hour ko, naka 200 na ako nung kahit papano, bumakto 182 na lang. Aywan ko ngayon. Pababa lang siya ng pababa everyday. Ayan, guys. Matusok daw po sa premiere ni Birds Gita. Birds Gita. Si Birds TV Production. Ay, nakatusok na pala ako doon. Ay, ayan, Birds TV, mega love shout out. Sabi niya, mega love shout out ko, guwapa. Ayan, thank you po. Malakas talaga yung boses ko, parang sumisigaw. Oo. Lagi. Hindi ko kayang kontrolin, tinatry ko. Trying hard na ako kasi pag maliit yung boses ko, feeling ko parang, alam mo na, parang nagwi-whisper ka na lang. Kasi nasanay ka na sa boses mo eh. So parang sa'yo is normal. Busy lang ako muna ate. Sobrang busy ako sa pagluluto ng burger na kasi. Sige lang, Boards. Thank you.
pahingi burger. Chicken burger, hindi ako mahilig sa hamburger. Chicken burger lang ako at saka fish burger. Fish. Wala na yung mga hinihintay, umiikot daw yung signal niya. Maano kasi pag mag-direct live ka sa YouTube nang wala kang kasama ka sa sa taas, wala kang kausap. Minsan bored, minsan sakto lang. Nandyan lang si Ate Venice. Mega love shout out, Ate Venice. Tapos kaya, wala pa kaming plano sa weekend. Siguro bukas pag-uusapan. Hindi na kami nakapunta sa beach. Ilang weeks na. Parang tambay-tambay sa dagat. Kasi noon, every weekend, nasa beach kami. Saturday, Sunday. Ngayon, hindi na. Si Mr. Baka Ching. Okay lang kapag busy ka na, pwede ka na din. Para Si Mr. Ching, para siyang ano ba yan? Nag-post siya sa Facebook. Tidin. Yung post niya, nakapantulog na pala to. Kala mo attorney. Oo. Kala mo na yung kapag hindi mo alam na pantulog yung suot niya, parang naka-follow lang siya, di ba? Kanina hindi ko pansin yun. Akala ko nakapulong. Ngayon ko lang nakapantulog pala to. Oo nga, hindi ko alam din na talaga na naka siya. Naka-pajama, yun pala. Natawa sa partner ko, sabi niya. Nandun si Brian kasi dito ako nagla-live. Pumasok siya sa kwarto para doon siya manood. Kasi hindi siya makapanood dito sa living room. Kaya dito ako. Yung Aurora. Ha? Ito, si yung nag-post. Ay, tika, may tumatawag partner ko. Oo, maganda yan. Sige. I'm sorry, but now I think that we should say, 'cause I don't care, and with my baby, all the bad things disappear. You're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby. Thank you, Sisi, Mrs. Kapangpangan. Thank you. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby. I love it when you call me a señorita. I wish I could pretend I didn't that every time you feel love, you should love. Oh, I should be running. Oh, you can be coming for you. And in Miami, I was the first summer and tripping on me before I even knew her name. La la la. It felt like la la la. Yeah, sapphire moonlight. We danced for hours in the city, killer sunlight. Her body feel right in my hands. La la la.
feel like rolling like yeah. I love it when you go missing out in time. I wish I could pretend I didn't need you, but every touch is true. It's true. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you go missing out in time. I wish it wasn't so damn hard to with you, but every touch is true. It's true. Oh, I should be running. Oh, you I think I hope that there'll be some things that matter to you. Salvage your friend, but friends don't know the way you taste. La la la. Cause it must be a long time coming because you let me fall. Ate, maganda to. Yung Aurora, gusto ko pumunta rin dito. Oo, maganda dyan. Maganda. Gusto kong pumunta. Kasi talaga mawibigyan. Patamsak sa premiere ko, Sisi. Sige lang, Sisi. Ilapag mo dyan para ipipin ko sa taas. Yun, no? Wow. So, pag baka travel lang. Tara pumunta dito. Something to you. One day I'll be coming for you. Ayan, patamsak po sa premiere po ni Mrs. Kapangpangan po. Thank you. Salamat Kapsat sa pag-VG. Ay, si Mr. Ching, online Zoom meeting, SMDC condo. Wow, si Mr. Ching parang attorney na talaga, titingnan mo, oh. Yeah. Attorney Ching, ano ba? Oh, Attorney Ching na siya. Naka-ano? Parang nakasuit. Oo nga. Meron siyang gold. Nag-gold si Mr. Ching. Ayan, oh. pang 15 ako, Sisi. Pang 15 ako. In Alaska. Na, hindi ko maalala kung may harang ka na Mrs. Kapangpangan. Wow, pogi, sabi ni Sis Donna. Yes, pogi si Mr. King. Parang attorney. Tingnan natin Alaska. Kaya sarap pumunta doon. Malamig nga lang. Wow. Ayan, ano yung nagtamsak na isa? Salamat 7 million in the house. Thank you. Ayan, hi sis Babay na Ninke. ako. Sige, thank you, bebe. Thank you. Thank you. Hi, Sisi. Kumusta? Parang hindi. Thank you, bebe. Thank you. Ayan, hi guys. Thank you so much. Salamat sa iyong mga pagpunta, guys. Thank you. Magbaba lang po kayo ng mga bahay at mga premiere mo dyan at tutusukin natin.
Thank you, sis. Thank you, sis. Nimpa. Thank you so much. Ayan, mag-flex ako ng mga kasi wala akong kasama sa taas. So, manood tayo ng... Ayan, bantayan na natin si Sha. Ano yan? Bantayan na lang natin si Sha. Hello, Kapsat RJ. Thank you, Kapsat. Thank you, thank you. Ayan, nandun po, nakapin po yung premiere po ni Mrs. Si Sis Cha. 43 minutes na lang po yung kanyang premiere. Ayan, you're welcome. Ayan, hello Auntie, the Baker King, Auntie Joanne, hello. But you and I love to see it. Waiting up for you upstairs. Right like recognize it, yeah. Baby, right now it feels right. It feels like you don't care. Why would you recognize mine? So rare. You don't do the same for me, not fair. Ayan, padikit po kay RJ Rabanera, guys. At saka si Sis-Min Pabes, guys, from Canada. Awan met ni Ate Pilipina. Awan ante, baka busy. Madigang mo ata, Kapsat RJ. Uy, hampay yung may gamin. Ayan, 9 million in the house. Hello. Thank you, 9 million in the house. Wow, rhyming. Ayan, patamsak po sa binababa ni ABG Vlog. Thank you, guys. Ayan, thank you, guys. Ayan.
Thank you, sis. Thank you so much. Ayan, nandyan pa din si Kapsat Binis. Salamat sa 6 million in the house. Ba't hindi na ibaba? Parang nin. Hi, Heidi Joy. Hello, hello. Salamat sa pagpunta. Yan, bigyan kita ng jacket, sis. Ayan, may jacket ka na dyan, sis. Ilapag mo yung premiere mo kung may premiere ka. Ayan, 36 minutes na lang kay sis Mi Cha. Kay sis Mrs. Cha. Ayan. Ayan siya yan, Kabsat. Can I join po? Hi kayo, Manggi Vlog. Yes po, Sisi. Hello po. Ayan, hello. Okay, Kabsat. Thank you. Ayan, sis Heidi Joy. Pwede mo pong ilapag yung premiere mo dyan para matusok po namin at mapuntahan po mamaya. Full pack ABG Vlog from Mrs. Kapang. Siya muna. Sige, sige. Ibaba mo yung premiere mo dyan, Sisi. Ayan, padikit naman dyan mga kapatid. Maliit pa bahay ko, sabi ni ABG Vlog. Ayan, patusok po sa premiere po ni Mrs. Sis Heidi guys at saka si Mrs. Chachu. Ayan, ipipray ko po, ipipin ko po sa taas. Ayan, patusok po yung mga premiere po nila. Ayan, 19 minutes na lang po kay Heidi Joy. Ayan, Heidi Joy. Ayan, natusok na ako na waiting na rin ako, Sisi. Waiting na rin sa iyong premiere.
Nandun na ako. Pang 53 ako. Ay, bakit na-stop? Salamat, Mrs. Kapangpangan. Balikan din kita, sabi ni ABG Vlog. Ayan, Tamsak Kalembang, Heidi Joy Odensya, sabi ni Mrs. Kapangpangan. Ayan, thank you po sa lahat, sabi ni Heidi Joy. Ayan, nadikitan na rin kita, sis Heidi. Ayan, mag-flex tayo ng mga bahay nyo. Ayan. Link ito ni bahay ito ni Miss Kapangpangan. Ayan. Ilalike ko na rin. Ayan, ABG Vlog, dikitan mo si Kabsat RJ Rabanera. Lagi yan nagpapaangat, maraming tao sa kanyang bahay. Punta ka sa kanya sa Friday. Wow, sarap naman nito. Very healthy. Ayan, hintayin 17 minutes na lang po yung bahay yung premiere ni Heidi Joy. Mrs. Kapangpangan, dikit na po tayo, sabi ni Heidi Joy Lodensya. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Paborito ko yan, yung mga vegetable fritter. Ayan, 17 million in the 17. Ang kapal. 7 million in the house. Dan na kita, Mrs. Kapangpangan, sabi ni ABG Vlog. Ayan, thank you sis Donna B sa pag-akyat. Good morning, sis. Good morning and good evening dito. First time ko ba marinig yung boses mo? First time ata, sis. Ganda-ganda ng boses. Nakaka-in-love. Sana all. Naka-ano ako, sis, naka-seminar. Naka-seminar ka pala tapos hindi ka. Hindi lang, okay lang. Iba din. Mas CPR nito. Iba. Mrs. Kapangpangan statue. Mega love shoutout. Naku, Mrs. Mega love Chacho. shoutout. Ayan, kakanta. Kakanta na ba daw? Wala akong talent kumanta. Ako din, walang ka-talent. Parang natutulog ako nung nagbigay si Lord ng mga talent. Ayan, tapos na itong ating healthy snack for family. Ayan, si Heidi naman tayo. Heidi Joy Lodensya. Ayan, searchable siya. Ang Kapangpangan, di ba, magaling kumanta. Si Chacho, magaling ata kumanta yan. Akyat ka si Chacho. Di ba hindi ka Grabe busy? si Boss RJ. Talent mo daw ang hindi magpakita. Salamat din sa iyo, Kat Mrs. Kapangpangan, sabi ni ABG Vlog. Ayan, ABG Vlog, dikitan mo si RJ. Mega love shoutout.
Sarap naman ng kinakain niya. Ano yan? Tuna pie? Taro pie. I love taro pie. Tsaka yung ano din, taro na milk tea. Oh, taro milk tea, gusto ko yon. Pero mga pie, hindi ako mahilig sa pie. Favorite ko yan. Kakanta na yan si Miss Chachu. Ayan, Sis Cha, akyat ka. Para kantahan mo kami ng iyong ano. I love taro milk tea din. Oo, pati ako. Pero yung mga pie, hindi talaga ako. Lagi yun binibili ko, sabi ni Sis. Ay, walang chance kumanta, sabi ni. Mga busy pa yung mga singer natin. Mga busy yung mga singer. Mahiya ako kumanta. Kumakanta ako sa church, sis, pero hindi ko kayang kumanta sa YT. Sige, kanta ka, sis. Hindi ka naman magpakita. Kaya mo yan. Nagko-choir ako dati doon sa sa Hong Kong, kaso matagal na rin hindi choir lang. Mula nung bata hanggang tumanda. Ayan, sige, ay, kumakanta sa church, ibig sabihin pang concert, sabi niya. Hanggang simbahan lang. Ayan, 12 minutes na lang po yung kanyang premiere. Ayan, i-remind mo kami, Miss Heidi. Thank you, Kapsat, sa pag-share. Ayan, 3 hours na pala ako. Shibang, mega love, shout out. Di ako mag-LS siguro bukas. May premiere ako bukas eh. Bukas yung premiere mo, no? Sisi. 10:45 ata yun. 10. Tama ba ako? 10:30? 10:30. Ano, 1 hour ahead? Anong oras na dyan, sis? 10:18? 10:18 na. Oo. Baka mali kasi yung na-schedule ko dun. 10:30 yung nakuha ko na time. $5 million in the house. Salamat. Nasa US din si Sis Heidi. Sino? Sis Heidi, nasa US ka din? Hong Kong yan siya. Ay, kala ko US kasi dollar, sabi niya doon. Kasi dollar yung nakita ko dito. HKD pa. Sama ata yun sila ni Banks. Hong Kong, sis. Kala ko kasi US kasi dollar kasi yung nakalagay dito, yung $3.14. Ayan, 10 minutes na lang. 10 minutes na lang po. At aarangkada na ang premiere. Ang hirap ng ng sked ng premiere doon sa Kasi maganda kapag 15 minutes. May islat yan para sunod-sunod siya. Oo nga eh. Kasi kapag kahit nakalagay siya sa playlist din, kapag matagal yung susunod, mamamatay yun kapag hindi nakaset kapag nakaset yung laptop ng sleep, matutulog pa rin yun. Oo. Maganda yung yung parang lang. Sunod-sunod talaga. Oo. Yung Saturday, yung Friday niya ata, lapit na mapuno. Friday na booking ng niya. Premiere. Kasi LS ni RJ yun eh. 6 na ata yung nakapabook doon. 6. Ayan, 9 million in the house.
Di ba nag-LS ka na, nag-premiere ka ng mga umaga or gabi? Gabi ata mostly yung premiere mo, no? Gabi. Kasi pag umaga, marami akong ginagawa hanggang maghapon. 3 na pag gabi, mga around 7 to 8, ganyan. 7 to 9 p.m. Thank you, ABG Vlog, sa patamsak mo kay Miss Heidi Joy Laudentia. Ay, baliktad ata. Sa church pala yan? Sa church ba yan seminar niya? Hindi, sa school ito, pang-apat na ngayon. Yung topic namin about action research, gagawa ng action research. Parang ganda ng boses ng nagsasalita. Tapos ako yung nagpa-fussy ng kanilang ano yan siya sis? DJ. Kaya maganda yung boses niya. Yung content ko puro silent LS no? Okay lang yan. Dati-dati nga sa akin, nung namone na ako, pre-navigate ko na lahat ng mga live stream ko. Nagtira lang ako ng konti. Wala talaga akong talent umedit ng ng video. Akin ginagawa, pinagsama, tsaka in-upload. Magpindot-pindot ka lang lagyan ng music, in-upload. Magpindot-pindot ka lang ng tawag dito. Magpindot-pindot ka lang ng mga transition. Oo. Sino itong mga nag-friend request sa akin? Dami-dami. $7 million in the house. 3 hours na ako. Oo nga eh. Sakto, matatapos na rin ako mamaya kapag matapos yung mga premiere. Siguro mag-e-end na rin ako. 10:30 at saka yun sis, 10:30 at saka 10:45. Oh, sige, sakto lang yan. Ayan, 6 minutes na lang guys, yung kay Heidi. Ibababa ako mamaya, ipasugod natin mamaya. Ay, ipasugod, parang may tao naman na viewers. Ang kapal. 8 lang pala. Hello. Oo, marami na yan. Iba kasi kapag hindi consistent yung oras mo, iba-iba, nawawala yung mga viewers. Okay. Yung mga dati. Ilocana, 100%. Magandang Ilocana sa Amerika. Sana all maganda. Parang wala na active dun sa watch to watch. Kaya minsan na na rin ako. May nagpalista na. Nilaktawan yung number 1. Natawa nga ako katangan doon. Angan doon sa number 1, whitening. Oo nga. Marami na yan, sis. 8 million in the house. Ilocana din po ako. Ay, Ilocana din yan si Benicia, Kapsat RJ, mga Ilocana. Dati-dati, marami talaga akong Dati-dati nung time pa ng mga LS ko, yung mga sobra-sobrang pang maraming tao. Mostly 90% Ilocana, mga viewers ko. Madami, no? Dati-dati. Pero nung nagkaka-monetize na silang lahat, bye-bye Ilocana. Bye-bye, Ilocana.
Oo nga eh, kasi mahirap na daw eh pag mamonika, marami ka ding gawing effort para sa channel mo. Huyo ka sa akin, Ilocana, muna na ako. Sabay ganun. Pero okay lang, at least natulungan ko sila. So, Marami ka na sigurong natulungan, sis. marami. Masipag pa ako niyan magturo. Talagang screenshot, talagang step by step yan. Ni-screenshot ko yan. Best in SS eh. Yes, SS. Tapos, share ka agad doon sa community, no? Yung mga tawag dito. Yung mga kapag may nagtatanong yung mga hindi nila alam kung paano ganyan. Oo. Uy, alam mo, super naloka ako dyan kasi akala ko malalim yung hulugan. Kasi sinadya kami ihulog. Malaglag lahat. Hanggang tuhod lang pala yung water. Nandun ako sa Team Solid CC. Ito. Chris Guapa Gardner. Chris Guapa Gardner. Ay, hello Miss Heidi. Baka gusto mong mag-join sa aming Watch to Watch. Meron kaming pa-Watch to Watch ni host. Oo, yung may gustong alisin natin yung Baka gusto mo. Para yes, marami guys, yung mga nangangailangan ng WS dyan, gusto nyo mag-watch to watch, binabaan na namin yung oras, mga 5 hours lang para mabilis i-play. Kasi nahihirapan sila sa... Dance Storm, mega love shoutout. Ayan, 60 seconds na lang. Wait lang, guys. Sisingilin na natin si Milka kasi morning na siya. So, kailangan na niyang magbayad ng mga hindi nga natapos. Pag 10:30, bababa ko ha. Aakit naman ako later. Guys, pasugod naman po dito sa sa premiere po ni Kabsat Heidi, guys. Ayan, bipin ko po sa taas. Ayan, guys, mag-uumpisa na po in 1 second. Baba ako ha. Baba muna ako. Balik lang ako. Sige, Sisi. Thank you. Ayan, guys. Ayan. Magsisimula na po. Pasugod na lang po sa premiere po ni Kabsat. Kabsat, hindi ako makakyat sa'yo under renovation. Kapitbahay, grabe. Nakakarindi. Tambayan na lang kita dito. Sige lang, Kabsat. No worries. Ayan, guys. Pasugod po tayo sa premiere po. Ayan, kung pwede. I-ano na lang natin. I-share screen na lang natin. Ayan, guys. Hi, Samir. Please visit the premiere of Heidi, guys. Samir, hi. How are you? Let's go to the premiere. Good morning, Samir. Good morning. Please go to the premiere, guys. Ayan. Nag-umpisa na po ang premiere ng ating kapatid, si Heidi Joy.
Ayan guys, puntahan po natin yung premiere. Thank you so much. It's 7 a.m. in the morning. Ayan, thank you so much, Samir, for coming. And then if you want to go there in the premiere, please go visit the link. Ayan, don't forget to smash the like button, Samir. Makinig kayo, hindi ako nagtanggal ng tudulin ng isang buwan. Yung makapapanood nito, kung kumakain po kayo, medyo stop nyo muna kasi baka matanggal yung appetite nyo. Kayo, hindi ako nagtanggal ng tudulin ng isang buwan. Baka magkulang yung isang kandil. Ayun, ganyan yan. Masarap yan na baka yung isang ganito ay dalawa ang isang Ay, ang sarap, guys. Ayan, pasugod guys sa premiere. Pasugod po. Masahin na lang yata. Ayan, pasugod po sa premiere, guys. Thank you. Ganito guys, ang gagamitin sa tenga ko. Smell good. Ano smell to? Ano siya? May medicine, may gamot. Hala, nahiya ako talaga. One month eh, hindi ako nagtanggal. Higa ka na daw. Yung makapapanood dito, kung kumakain po kayo, medyo stop nyo muna kasi baka matanggal yung appetite nyo. Matanggal yung appetite nyo. Hihiga na ako. Hi guys, I'm ready. Ano yung gamot mo? Yung tendling. Binibili mo yan saan? Binibili yan? Huwag ka lang, ang ganda ga. Ano mo, Grace? I-try mo. Ani, ang tutulik ko, oy. Pasok ka po. Ipasok mo, ate. Ay, ipasok mo. Ay, masakit. Hindi. Yan, okay? Huwag ka magpaganyan. Kasi nanghihinayang ka naman sa tutulik mo. Yung tutuli mo, yung pera mo. Ano? Sagot! Ang tagal naman. Hindi ako makasagot, guys. Kasi ako nang hinayang sa pera ko. Hindi ako nang hinayang sa pera ko. Ang pinanghihinayangan ko, yung tutuli ko. 1 month, guys, na inipon ko yung tutulik ko. Ano dito? Mahigop siya. Baka pagkatanggal ng tutulik ko, hindi na ako makarinig. Hindi kasi siya galing kong Japan. Patamsak sa premiere ko sa... Sige, ano ko yun, premiere ko sa taas. Ay, tutusok. Ipipint ko sa taas. May susugurin po tayo na next LS. LS po ni Mrs. Catch. May naririnig ako na umaagos. Yun na siguro yung tutulik ko umaagos. Ayan, tusukin ko yan, Sisi. Ayan guys, patusok po. Ayan, first honor ako.
Ayan, patamsak po sa premiere po ni Mayo 24. Basta parang may maingay. Parang umuulan, oo. Umuulan or umaagos na. Masarap pala. Ang magpatanggal ng negosyo to, no? Ang dami mga may tutuli kayo. Tutuli? Kayo, yaman ka sa tutuli. Nakadami na nga ako eh, sa goodness. Sa joy. Sa linggo punta ka dito. Wala, parang masusulot na yung tenga ko. Hindi mo parang hanggang saan yan? Hanggang sa masusunod. Package na nila yung ano. Package na nila yung 298 pesos. Ganito pa yun? Oo, yan siya namin. Kasi sabi ko kasi sa Ayaw ko yung mata-mata, sabi ko gusto ko yung ano, kaya hinanapan ako. That's naman lang may break. Ayaw ko yun. Ayaw ko nga. Uy, may nalaglag. May nalaglag. Nalaglag yung ano, yung takip. Okay lang yan pala. Okay ba naman pala? Hala, sabi ko sa'yo, 1 month akong hindi nagtanggal ng tutuli eh. Madumi masyado? Nahiya naman ako, day. Titignan ko yung tutuli mo na kasi may salamin na ako. Saan ba? Saan yung tutuli mo? Wala yan. Dito na. Ano dito sa kandila? Ay, sa loob. Sa loob. Sinusunod pala? Hinihigop din. Ay, hinihigop. Tapos, patikin natin. Sige. Hala, nangingitim. Madami, madami. As Ay, hindi naman makikita kasi nasusunog eh, no? Oo. Kasi kala ko makikita lahat. Ba? Nakakahiya. Hindi na ako mahiya kasi nandyan na, nakita nyo na eh. Wala naman. Yung ano lang. Dito, ate. Mag-ano sa bali, ang $25. Yun yung ano, kabilaan na yan. Pag isa lang. Lagot. Ayan, Lorlen Claire, hello. Ayan, Lorlen Claire, may jacket ka na? Pwede ka nang magbaba ng bahay mo? Dan, Mayo 24, Ilocano sa America Vlogs. Ayan, dan na daw si ABG Vlogs sa'yo, sis Mayo 24. Ayan, Lorlen Claire, may jacket ka na dyan? Pwede ka nang magbaba ng bahay mo? Gaano kadami? Malapit na ga. So, grabe, ginagano lang naman. Wet naman yan. Oh, wet. Nakakaiyak naman. Ito yung right side po niya. Hindi, konti lang. Konti lang. Maglilinis ka. Ew. Konti lang. Pareho tayo. Ano to? Yung usok niya, yung medicine niya, Ay, konti lang. Yan lang, oh. konti lang siya. Saan? Sa tingin? Ate, sa tanggal. Sa kabila, siguro marami. Guys, ito yun oh, yung gagamitin. Hanggang dito. Mula dito, sisindihan hanggang dito. Ganda-ganda ni Ate Mel. Next. Ganito po ako kakulit. Hindi ako nagpamasahe ng katawan or everything. Hindi din ako nagtatanggal ng ganito. First time ko na magkaganito guys kasi sayang yung pera ko. Sayang yung tutuli. Siyempre, Ilocana nga, Rod. Ribot. Kapag Ilocana, ribot. Hindi, magaling lang maghawak ng pera. Ganun ba yun? Oo. Pero yung totoo, saan ka man talaga nangihintayan? Sa pera o sa tutuloy mo? Pwede ba? Sagot. No comment daw siya, no Hindi siya comment. makapili. Mamaya ko na kayo sagutin guys kasi ini-enjoy Masarap ko daw? muna yung sarap ng pagtanggal. Masarap siya pag natapos na. Pero bakit parang masakit? Yun ang nararamdaman mo sa kabila. Ang customer ay nagreklamo. Pero masarap siya. Paano ko daw makakaroon ako? Kaysa totoo lang, nilakasan ko lang yung loob ko na magpatanggal kasi. Pero ito, utang ito ngayon na kasi tapos na eh. Pwedeng utangin ko muna. Ang $25 inutang pa. Ano bang klase? Magpapalinis yan.
Ayan, wait lang guys ha. Wait. Halina kayo. Nasaan na sila Chris? Kakain na. Hala, ang dumi. Hindi siya. Oo, madumi siya na. Pero hindi ganun karami. Kasi ito yung gamot ko. Ayan yung gamot. Pero kanina marami nun sa taas. Nasunog na? Pero konti pa lang yan. Saan yung tutuli? Ayan yung ano, yung Yun pala yung tutuli mo, no? konti lang to. Tapos na, guys. Ito po yung ano. Tayo po. Ha? Next time na lang ako kasi medyo nalinis. Maliwanag pa daw yung maliwanag na maliwanag. Dito, so magpa-ear waxing or ear candling with free massage po, makakatulong sa inyo. Clear na pandinig, tapos malilinisan yung tenga nyo. Thank you po. Ayan, thank you so much 7 million. Nakakakita na, guys. Yung tenga ko. Nakakakita na ba? Clear na siya. Clear na ang pagtingin ng pagtingin ng tenga ko. Hindi ang totoo niyan, guys. Masarap ang pakiramdam. Napapakinggan ko na yung nasa labas, kanina hindi. Kaya kung gusto nyong i-try, maganda siya, guys, nakaka-relax. Air candling, pantanggal po ng tutuli or air wax. Kaya try nyo, guys, just PM me or DM me. Sinong pinapromote mo dyan? I'm promoting myself. No, I'm promoting this one. Ha? Okay, bye guys. Commercial break. See ya. Ayan guys, pasugod po tayo sa premiere po ni ni Mrs. Kapangpangan Kachu guys. Ayan, thank you so much sa pupunta po. Ayan, pasugod po tayo ulit at patamsak po sa premiere po ni May 24. Ayan, thank you so much sa pupunta po. Ayan, pasugod ulit at patamsak po sa premiere po ni Ayan, manood po tayo ng Salamat Kabsat. Tapusin ko na lang yung yung premiere.
Thank you, Samir. Thank you. Ayan, moderate. You can drop your link but moderate only. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much. Ayan, Ma'am, si Cheryl Channel. Hello. Thank you po. Ayan, salamat sa pamamasyal. Walang anuman, host. Ayan, thank you so much talaga. Magbabalang po kayo ng bakay or just type Ilocana po. Ayan. Nood muna tayo ng premiere ni Mrs. Kapangpangan.
Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Shergo, Latitude 10. Hello. Thank you, Shergo. Ayan, patamsak. Yes, tamsakan natin yan. Ayan. Don't forget to magtamsak po sa ating host. Ayan. Ayan, pang 11 po ako, Shergo. Ayan, wag pong kalimutan din mag-thumbs-up. Thank you so much. Ayan, patusok din po sa premiere po ni Mayo 24 po sa taas. Nakapin po. Thank you so much. Ayun, tapos na. Tapos na ang premiere ng ating kapatid na si Mrs. Ayan, 4 hours ko na lang ito para swak na, para ano naman, 4 hours ko na lang ito. 19 minutes na lang guys, mag-e-end na po ako. 19 minutes na lang at ako'y mag-e-end na rin.
Ayan, thank you sa pagsugod, Team Solid. Team RJ, sabi ni Mrs. Kapangpangan. Ayan. You're welcome, sis. Ayan, salamat sa 7 million. Ayan, tamsak dan harang, sabi ni Ate Marisa. 4 hours ko na lang ito at ako'y mag-e-end. 17 minutes na lang, mag-e-end na po ako. 17 minutes na lang po. Ayan, nandyan si Insan Marisa. Ayan, balikitan niyo po ang Ajasril Albaran. Harang pa ho, sabi ni Mrs. Guys, patusok po sa premiere po yung nakapin po sa taas. Salamat. Salamat. Nagbe-burp ako. Ayan, 7 million in the house. Thank you. Ano na lang guys. 16 minutes na lang at ako'y mag-end na rin. You're welcome, Kabsat. Salamat, Sisi, sa pasugod. You're welcome. Kahit wala man nagsugod, konti lang nagsugod. Ayan, salamat. Thank you sa host sa pasugod. Ayan, thank you so much din sa inyo guys. 14 minutes na lang at ako'y mag-end na rin ako.
Ay, salo. Nag-expired ka na? Meron ba? Ayan, nakit ka ulit. Hindi ko nakita. Meron ka pa. Kasi walang hagdan eh. Ayan. Guys. I don't care about the past. I just want a love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive. Not so sure. Baka hindi ko po alam. Depende sa mood ko. Malalaman nyo na lang po. Sense in going over and over the same things as before. Ako, baka mag-LS maya, sabi ni. Ayan, mag-LS daw mamaya si Kabsat Binis, guys. Wala pala schedule. Wala sis, depende sa mood ko ako yung mag-LS. Minsan nag-LS ako mga madaling araw sa Pilipinas, ganon. Minsan hapon sa Pilipinas, minsan umaga sa Pilipinas, ganon ang moody ko. Ayan, magkalimbang na lang po kayo para ma-notify kayo kung mag-LS si Kabsat Binis at saka si ako. Ang sexy mo dyan, lalabs, Donna Bichong, ha? Sabi ni Kabsat Binis. Oo nga. Sana humarap siya dyan. Mas sexy ka, Bangs. Mas sexy ka. There's no sense in going over and over the same things as before. Let's not bring the past back anymore. Ayan, malapit na po tayo maghihiwalay. Maghihiwalay talaga. Hindi ko alam kung nakatulog si Brian doon sa kwarto. Ayan, 3 na lang at maging 50 ang aking tusok. Gawin nyo ng 50. You must forgive me too. Mga 1:30 po or 2 p.m. lalabs, Mrs. Kapangpangan Kachi. Hala, matagal pa yan. Baka naghihilik na ako yan. Maaga na kasi akong nagigising. Hindi na ako natutulog ng mga madaling araw. Nagigising na ako ng mga umaga dito sa amin. Hindi na kagaya noon. Lalabs Binis Pinas time, sabi niya. Pakita ka na dyan, bombahin ko yung bahay mo, ha, Donna Bichong, sabi ni Kabsat Binis. Pakibomba, sis. Pakibomba. Magpakita kapag monetize na siya. Damihan mo ang bomba para dumami ako. Ang bahay ko, dumami. Dadami. Ano yung discussion? Ano yung mag-discuss kayo? Yes po, Binas time, Mrs. Kapangpangan. Sabi niya. Ay, madaling araw dito, ha. Asan ka ba ngayon, sis Mrs. Kapangpangan? Dito ka din sa Amerika? Dito din siya sa Amerika? Or sa Canada? Ayan, malapit na po tayo mag-end. 7 minutes na lang. Canada, sis. Canada. Team Canada pala kayo.
Sis, pag mag-end ka sis, okay lang. Matutulog lang ako dito ha. Magsasalita muna ako. Kapag mag-e-end ako, ibaba na lang kita. Sige sis, pakisipan na lang ako ha. So, sipahin kita ng bonggang-bongga para hindi ka maiwan sa taas. Sige sis, salamat. Ayan, 6 minutes na lang tayo at yun lang, magkaibang mundo. Ako, baka maya Kabsat Binis, panggabi na din yung aking LS. Baka panggabi na sa Pilipinas na din ang aking LS kapag laging ganito yung oras kong pagtulog mga gabi dito. Maybe this time you know She's got this style, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love won't be. 4 nasa Hong Kong din siya. Si Kabsat Binis nasa Hong Kong din siya. Kabsat Heidi Joy. Baka magkita-kita kayo dyan. Wish that I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. These endless words of mine, hear me calling. Never you're around me, still in your arms, with the way you touch me. Ayan, si Carson nasa Hong Kong din siya. Si Adventure Happy Life, ayan, nasa Hong Kong din yan. Si Biday, Manang Biday, nasa Hong Kong din yan. Si Manang Kaka nasa Hong Kong, si Milkshake nasa Hong Kong. Ayan, magmi-meet up kayo dyan na vlogger. So true. That it's you and me. Ayan, malapit na po ako mag-end. 3 minutes na lang. 3 minutes na lang at ako'y aarangkada na rin. Maybe I need you like right now. Now on. Maybe I want to show you how. Come on. You know that we've waited long enough, and now it's time. Time to be longer. Try to be all you want. Baby, it's worth it all for
it hurt. Making me wait for you this way. I can't go on. So come on and turn. Carson Dan from Haiti. Sige lang, magbakas ka lang dyan, Kabsat at ano. Babalikan ka yan, makita niya. You can trust in me, our love will ever last. I know we haven't known each other long. Still, something so Ayan, 1 minute. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, guys. Hanggang sa uulitin. Thank you so much po sa inyong mga pagpunta, sa inyong patambay. Ayan. Maraming salamat. Agyaman nak. Thank you so much. Ayan. Mercy buku sa inyong lahat. At Diyos. Oh. Ayan, maraming salamat. Agyaman nak. Thank you so much. At Diyos. And mercy buku sa inyong lahat na pumunta sa aking live streaming. Ayan. God bless you all, guys. Good night. God bless everyone. God bless. Ako yung mag-e-end na po ako. Bye-bye. Good night, Bye, sis. everyone. Bye. Bye, sis. Salamat sa uulitin. See you again tomorrow sa aking premiere. Or ano. Bye. Oh yeah, may pahabol pa. Thank you, sis. Shangski 7. Ayan. Salamat. Bigyan kita ng jacket pero ako'y mag-e-end na rin. Ayan. Parang nandaya yung si Lolo. Walang nadagdag tayong ano. Pampatulig music sis. Ha. Manang kakadan. Ayan. Salamat guys. Bye. See you again next time. Bye.